Brent TV, Miguel shout out. Hello po. Miguel shout out Brent. Natutong vlogger, Miguel shout out. Lalabs, meron ka ng jacket. Natutong vlogger, ayan, Miguel shout out Lalabs. Brent, meron ka na pong jacket Lalabs. Miguel shout out. Ayan, Miguel shout out everyone. Meron ka ng jacket Brent Lalabs. Ayan o, may jacket ka na. Lakas pala nito. Alisada Channel, Miguel shout out. Ayan, nagbaba ng bahay si Alisada. Natutong vlogger. Nandiyan pa ba si Natutong? Natutong vlogger, tamsak sa'yo from Brent TV Vlogs. 06 Samira Lalab, Miguel shoutout Samira. Samira Miguel shoutout. Hi. Ayan, 3 million in the house, Miguel shoutout. 3 million. Alisada, tamsak sa'yo. Alisada, kindly return to Brent TV Vlogs. Already connected to you, Alisada. Thank you so much, Brent TV. 461. Brent. Ayan, Samira, nagbaba ng kanyang bahay, Samira. Paru G. Paru G. 5 million in the house. Miguel love shout out. 5 million. Thank you so much. Fly high butterfly. Natutong vlogger, nandyan ka pa ba, Natutong? Si Natutong pala, si Akrima Lalab. Natutong si Akrima. Fly high butterfly. Paru G. Wall Rods, Miguel shout out, happy Mother's Day post. I hope you and your husband and children have a great day. It's okay, Wall Rods, thank you.
Samira Tamsak Dikit, Samira Lalabs, kindly return to Brent TV Vlogs. Already connected to you, thank you. Lisongson Migalab, shout out. Natutong vlogger, nandito ka pa ba? Ang sunod natin si Brent. Ayan si Brent Vlogs, nagbaba ng bahay. Alisada, kindly return to Brent Lalabs. Madam Love Channel, Migalab, shout out. Tamsak, ayan. Ayan, Madam Love Channel, Migalab, shout out. Pobreng awayan na Tamsakdan, Migalab, shout out. Ayan, Madam Love Channel, ang ba ng kanyang bahay. Wolrads, thank you so much, Lalabs. Nukar use angkas. Natutong vlogger, ayan. Salamat to, so lang ano man Lalabs ay. Hello sa mga co-fishers ko. Samira nagbaba ng kanyang bahay, connected to the pin-up. Lalab, natutong vlogger, dan na po si Madam Love Channel sa'yo. Paano na lang po pabalikan, Lalab, salamat. Yan, magmumotor si Madam Love Channel. Tamtarirarin, charin, tarin, charin, charin, taradan, taradan. Samira, nagbaba ng bahay. Iniisip ko ngayon walang gaanong tao kasi alam nyo naman ngayon is butuhan, di ba? Sa Pinas, Election Day. Kusina ni Miles, Lalab, Migalab, shoutout, Hereng. Migalab, shoutout naman dyan, Lalabs. Leo Del TV. Nagbaba ng bahay, Leo Del TV. Like done from Samira, Lalabs, thank you so much sa iyong pa-likes. Ayan si Madam Love Channel, nagbaba po ng kanyang bahay, lablabin natin mga Lalabs. Lisongson, 3 tamsak sa'yo. Lisongson, kindly return to Brent TV Vlogs. Already connected to you, thank you so much. Hawaiana Dan from Leo Del TV. Hawaiana Madam, pasuklan na lang po si Leo Del TV. Dan na po sa'yo, maraming salamat. Brent TV Vlogs, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Brent. 461 si Brent. Love Dan Dikit, dating Dikit from Natutong Vlogger. Ayan, Samira, nagbaba ng bahay. Samira, Brent OTW po from Natutong Vlogger. Pinkies, Migalab, shout out, Sir Miles. Kusina ni Miles, thank you, Natutong Vlogger. $4 million in daos, Migalab, shout out, 4 million, thank you so much, 4 million. Ayan, Samira, nagbaba ng bahay, Samira. Madam Love Channel, nagbaba po ng kanyang pamamahay. Indian Wanderer, Migalab, shoutout, Lalabs. How are you, Indian Wanderer? Let's give me thumbs up, Lalabs. Supervisor ni Barista Tamsak, support, Lalabs. Supervisor Lalab, Migalab, shoutout. Ayan si Barista Filye. Shoutout sa lahat from Kusina ni Miles. Jing Lalab, Migalab, shoutout. Jing. Tirararan, tadadada. Shit, Maui. What are you looking for? Jing TV, Migalab, shoutout, Lalabs. Ayan, 5 million in daos, Migalab, shoutout, 5 million. Freddy Avenue, Migalab, shoutout. Good morning, Idol Freddy.
Freddy Lalab, meron ka ng jacket. Brent TV Vlogs na nagbaba ng kanyang bahay. Freddy, meron ka ng jacket, Lalabs. Salamat. Looking for a beautiful. Looking for a beautiful, ha? Mafi beautiful. Mission TV binababa ni Nightboot. Nakapin OTW from Jing TV. Yung ano ko, nakakalbo na ako dito sa iyo kasi mainit ang tubig. Kusina ni Miles, natawa tuloy. Love Channel, Madam Love Channel, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalas, labin po natin. La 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 lan, taradadan. Pink Vlog, ayan binababa po ni Nightbot, mga lalas. Yung pusa ko nakatingin sa akin. Akala niya lalaruin ko siya, oh. Southern Lady, 5 million house, Miguel Love, shout out. Love Channel dan po from Brent TV. Ayan, salamat naman. Natutong nakapin, tamsak dan from Jing TV. Ayan, tutong lalab, akrima lalas, pasuklian na lang si Brent. Dan na sa'yo lalab si Brent, lalab, salamat. Ayan, Freddy Avenue, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Freddy Avenue, mga lalabs. Samira, nagbaba ng bahay. Ayan, Jing TV, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin. Ayan, nakakababa ka na pala, lalabs, ng bahay mo. Ayan, dito sa'yo, love, Jing. Brent, nandun ka pa, Brent? Brent. Leodel will get back with you shortly, ay iwas lagas. Rampo Breng Hawaiiana. Mapigilan, Brent. Bababahay lalabs, Brent. Yan pala yung bahay ni Brent. Di ko siya mapigilan. Si Brent, bata pa bahay nito. Di ko siya mapigilan.
Muna tayo sa bahay ni Brent. Pigilan, di ko siya mapigilan. Morning host, Bunny Esquilon, Miguel Absyo, morning host. Shoutout pa WH, di ka pa rin mo nila loves. Pa WH po mga idol, salamat po mga butuhan na po. Butuhan. Nagbuto ka na ba Bunny Esquilon? Sa imong presidente. Ayan, Bunny Esquilon nagbaba ng bahay. Bunny Esquilon. Alisada nagbaba ng bahay. Bunny Esquilon. Nitski 21 vlog, Miguel Love, shout out madam Nitski. Miguel Love, shout out, thank you so much. Solid BBM mga idol. Sa Jing TV channel dan po from Brent TV Vlogs. Arjun, Miguel Love, shout out. Hi Eileen, Arjun 1987, Miguel Love, shout out lalabs. How are you Arjun? How are you Arjun lalabs? The security guard of Aljimi Mall, Mega Love, shout out to you. Arjun, thank you so much for coming lalabs. Give me likes on my live, thank you so much. Arjun, I'm not working now to Aljimi Mall. Arjun, you know this one, they kick me out. I am good. I'm not working there. They kick me out. Freddy Abinyo, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Thank you so much, Arjon. I am good. Nitski 21 vlog, hello lalabs. Thank you so much. Ayan, Freddy Abinyo, nagbaba ng kanyang bahay. Brent Dan, change oil. Dan sa nakapin, Brent. Dan si Bunny Esquilon, pasuklian lalabs. Brent, nasa bahay mga kulalabs, Brent. 463. Ayan, Brent, dikitan kita lalabs, hindi na ako magbakas. Why they remove you? I don't know. They don't like me there, Arjun. They don't like me, that's why they kick me out there. They terminate me. Leo Del TV, nagbaba ng bahay. They don't like me, Arjun. I don't know why. Brent TV, nasa bahay mga kulalabs. Bunny Esquilon. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Bunny Esquilon. Paano mag-change oil ng Honda Beat 5? Change oil. Jing TV, ayan. Good morning, election na day. Day na, election day na. Sige lalabs, enjoy lang sa inyong mga bubutuhan. Tapos na ba kayong magboto? Sino kayang mananalong presidente mga lalabs? Sino kaya ang mananalo? Bunny Esquilon, tamsak dikit sa inyo from Brent TV Vlogs. Brent, ayan, dikit ko na to sa lalabs. Brent. Tamsak naman ako idol from JC Crisostomo TV. Mega Love, shout out. 6 million in the house. Mega Love, shout out. Nakano ka pala, naka-live. JC Crisostomo TV. Mat ka nagbababa ng live? Ayan, Brent, nasa bahay mga kulalabs. Brent. Nagbabaka sakaling naisip ko ngayon walang gaanong tao kasi
Ang tao sa Pilipinas ngayon ay busy. Busy sila sa butuhan. Lablabin natin si Jing TV mga lalabs. Brent. Sabay mo ako ulit, Brent. Pangalawang dikit. Lablabin natin si Jing TV mga lalabs. Lablabin natin. Galit yung pusa ko, dinisturbo ko. Vani OTW from Jing TV. Ayan, Jing TV nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Brent TV Dan from Natutong Vlogger. Ayan Brent, lablabin mo rin yan si Natutong. Nag-LS din yan lalabs. Ha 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 ha. 3 million in daos, Miguel Lab, shoutout 3 million. Thank you so much. Pamilya Hilaw Vlog, Miguel Lab, shoutout. Tamsak Hus. Pamilya Hilaw, Miguel Lab, shoutout. Ayan Brent, pangalawang dikit. Iwan lang ng bakas guys para mabalikan from Pamilya Hilaw Vlogs. Samira nagbaba ng kanyang bahay, Samira. Ayan, pangalawang dikit sa change oil from Brent TV Vlog 06. Ayan, Samira nagbaba ng bahay mga lalab, Samira. Leo Dil Tamsak po sa iyo from Brent TV Vlogs. Ayan, Leo de Lalabs, pasuklian na lang si Brent TV Vlogs. Dan na sa'yo. Vanidan Pulpak from Jing TV. Jomardan from Banis Quilom. Madam Lailutski, Miguelab shout out, butuhan na. Miguelab shout out Madam Lailutski. DJ Tolats. Ayan, Miguel Lab, shout out. Harang, Madam Lailutski, salamat po sa paharang. $5 million daw sa Miguel Lab, shout out. Ayan, Brent, sabay mo ko uli. Tatlo na lang po sa nakapin mga lalabs, tatlo na lang. Tatlo na lang po sa nakapin mga lalabs, thank you. Pamilyang Hilaw Vlog, tamsak dikit sa'yo from Brent TV Vlog. Tatlo na lang po sa nakapin mga lalabs, tatlo na lang.
Lucky 21 for you. Thank you so much po, Madam Lailutsky Vlog. Salamat. Ito tayo ma-search. Shuhada. Pobreng hawaya na po nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Ayan si Madam Lailutsky nagbaba ng kanyang bahay. Ay, sorry, excuse me. Busog. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba. Tagal naman nito eh. Now, igit everywhere. Tuba, tuba. Harang na naman. Now, igit everywhere. Tuba, tuba. Tatlo na lang po sa nakapin mga lalabs. Tatlo na lang. Yun na lang natin. Drink now, igit everywhere. Ayan, dalawa na lang pala sa nakapin. Dalawa. Drink now, igit everywhere. Nandyan ka pa ba, Jing lalabs? Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba. Dalawa na lang po sa nakapin. Dalawa. Fly high butterfly, fly, fly. Tuba, tuba, sige tuba, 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 sige tuba, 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 sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Iyurodong TV, Migalab shout out. Iyurodong Lalas, Migalab shout out. Ayan si Eurodong po. Salamat Lalabs sa iyong patamsak, Eurodong Lalabs. Dalawa na lang po sa nakapin. Dalawa. Samira nagbaba ng kanyang bahay. Samira. Sir James GP Migalab shout out tamsak. Thank you so much Sir James sa iyong patamsak. Thank you so much. You have a big mansion, 42K. Madam Lailutsky nagbaba ng kanyang bahay. Dantia Valdez Migalab shoutout tamsak danhos. Butuhan na mga lalabs. Pamilya Hilaw Vlog dan sa nakapin. Brent TV pasuklian na lang si Pamilya Hilaw lalabs dan na sayo. Yan labi natin si Jing TV mga lalabs. Dantia Valdez upcoming live guys. Samira, ayan si Samira. Hello James Pro. Netski 21 Vlog, lablabin natin mga lalabs. Lee Sungson. Lailutsky tamsak dikit sayo from Brent TV Vlogs. Madam Lailutsky, dan na po sayo si Brent TV Vlogs. Pasuklan na lang po Madam Lailutsky. Ayan 70 ka na, 470 ka na Brent TV. Lalabs Jeng. Ano yung bahay mo? Yan, share muna tayo mga lalabs. Yan na po yung binaba mong bahay, Jing lalabs. Hindi ko na makita. Sino dumikit host? Ayan, lablabin natin kung nasunod kong ipipin. Ayan, Brent, 470 ka na lalabs.
Lablabin natin si Jing mga lalas, ibaba ko na lang yung bahay mo. Naka-main channel pala ako. Leo del Lakina, house mo, payo day, dan sukle. Dan Tia Vlog, dan po sa'yo. Thank you, host. Kamot. Lablabin natin si Jing, baba ko yung bahay mo lalabs, wait lang. Huwag mo lang ako ipin, host. Ayaw mo ipin. Sige. Ayan mga lalas, palablabdam lang po sa binababa kong bahay. Kasi mas mabilis kasing kainin pag pinipin, lalo pag malaki na ang bahay. Alisada, you still here? Alisada, you still here? If you are not here, okay. Punta tayo kay Samira. Pamilya Hilaw, nagbaba ng bahay. Mga lalas, palablab na lang nakapin. Ayan yung binaba kong bahay. Palablab naman ako mga lalas, Jing TV. Ano naman si Arnaldo? Bunny Squilon, dan sa nakapin from Bunny Squilon. Samira, kindly return to Bunny Squilon lalabs, already connected to your channel. Thank you so much. Samira Chutay, dan. Mga lalas, palablab naman ako sa binaba kong bahay, Jing TV. Yan mga lalabs, Jing TV po binababa ni Islandski. Palablab naman ako mga lalabs. Ayan, Bunny Squilon nagbaba ng kanyang bahay. Samira lalabs, kindly return lalabs, please. Ayan. To your Rodeng TV, already connected to your channel. Thank you so much. Dan sa nakapin. Ayan. Ayan lalabs, palablab naman ako sa binaba kong bahay. Jing TV lalabs. Dan pasukli. Dan pasukli si Arnaldo, Asian Walk Master, mega love shout out. Arnaldo, dating diket, road to 700 from Asian Walk. Tingnan natin yung buy ni Asian Walk. 74. Sige, wait lang lalabs ha, dyan ka lang muna. Ayan, suklian nyo si Arnaldo kung meron siyang bakas. Kung wala, lalas, hayaan nyo na lang siya. Ayan mga lalas, palablab din ako sa mga binababa kong bahay. Ayan, Laniski Vlog. Palablab naman ako mga lalabs, Laniski Vlog. Arnaldo Tamsak, dating dikit from Bunny Squilon. Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Mga lalas, palablab po sa mga binababa kong bahay mga lalab, salamat. Ayan, Laniski Vlog, Jing TV, Arnold Old Tamsak from Jeng. Ayan, Brent TV Vlogs na nagbaba ng kanyang bahay. Brent TV Vlog 06 dan from Pubs. Kuya Pubs, mega love shout out. Mega love shout out Kuya Pubs. Ayan, Pubs TV Vlog nagbaba ng bahay. Dan Brent from Netski. Brent lalabs, pasuklan na lang po si Netski. Dan na sa'yo lalabs, salamat. Iron Gold, mega love shoutout Iron Gold Moto Vlog, Islandski Vlog. Mega love shoutout Iron Gold, how are you?
Mga lalas, palablab naman ako sa mga binababa kong bahay. Ayan, Laniski Vlog, Jing TV, Ping Vlog. Palablab naman ako mga lalas. Maraming salamat. Mag-iwan lang po kayo ng bakas or else ako muna ang magsusukli sa inyo. Mag-iwan lang kayo ng bakas mga lalabs. Arnaldo Durap Dan from Iorodong. Iron Gold, salamat sa iyong patamsak lalab. Salamat. Ayan, Madam Lailutsky, nagbaba ng kanyang bay. Lablabin natin mga lalabs. Pubs Dan from Banis Quilon. Iorodong TV, nagbaba ng bahay. Iorodong. Lablabin natin sa Iorodong Bani. Kanina pamitapos sa'yo. From Jeng TV. Pubs Dan from Netski 21 Vlogs. Dan na kayo kay Samira mga lalabs. Ay, bigyan ko lang to ng isa. Samira, I'm here in your house. I give you extra banana. Backyard garden. Nandyan pa ba Alisada, you still here? Alisada? Alisada, you still here or no? Lee Sungson, you still here? Lee Sungson? Ubring awaya na tayo. Nablabin natin mga lalabs ng kapin, pubring Hawaiiana. J-Dog, Miguelab shout out. J-Dog in the house. Miguelab shout out lalabs. J-Dog, how are you? Francine Dan from Banis Quilon. Samira Dan from Netski 21 Vlog. Samira lalab, pasuklian na lang lalab si kindly return to Netski 21 Vlog Samira. Already connected to your channel. Thank you so much. Ayan, Banis Quilon, Madam Lailutsky, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin. Banis Quilon, nagbaba ng bahay. Jing TV, mga lalabs, lablabin natin. Ayan, nakataas yung kanyang mga paa. Happy Mother's Day to all the moms out there. Ayan. Dansa na kapin from Banis Quilon. Ubring Hawaiiana, madam. Suklian na lang si Banis Quilon. Dan na po. Banis Quilon. Wow, avocado, nice. Thanks, Banis Quilon, on the way from Pamilyang Hilaw. Nandito pa ba si Ubring Hawaiiana? No more, no more. Ayan, nababa ng bahay, Brent. No more. Brent TV, nagbaba ng bahay. Madam Lailutsky, nagbaba po ng kanyang bahay. Nablabin po natin, Madam Lailutsky. Canadian Way. Iorodong, nagbaba ng bahay. Iorodong. 6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million, thank you so much. Salam ho, how are you? Walaikum salam. Cooking with Sapia. How are you, lalabs? I am good also. Thank you so much, Cooking with Sapia. Like Dan, thank you so much. Dan Nakapin from Netski 21 Vlog. I'm good. Okay, thank you so much, lalab. Cooking with Sapia. More, no more. Iorodong TV Dan Tom shared. Ayan, thank you so much. Iorodong lalas, pasoklan na lang si Jing Lalas. Jing TV. Ayan. Kung with sa piya, nagbawa ng kanyang bahay. Welcome host. Ayan, si Madam Lailutsky nagbawa ng bahay. Iorodong TV Vlog, tamsak dikit sa'yo from Brent TV Vlogs.
Wala na ata si Hipoborneo Wayana. Madam Nitski, baba ka po ng bahay. Nitski. Madam Nitski, baba po ng bahay. RB Mini Sound, may love shoutout, tamsak host. Ayan, salamat sa iyong patamsak. Madam Nitski, baba po ng bahay. Samira Dan May Bakas. Samira Lalabs. Kindly return to Iron Goal. Already connected to your channel. Thank you so much. 12 million daw sa Migalab shoutout. Madam Nitski, baba ng bahay. Saan na ba yung bahay niya? This is General Mobile Hindi ko makita. Ay. Inday garutay. Ay. Heart of Gold, Migalab shoutout. Migalab shoutout host tamsak. Salamat sa patamsak. 10 million daw sa Migalab shoutouts. Ayan, may premiere po nakapin. Tamsakan po natin ang nakapin, mga lalas. May premiere po. Tamsakan po natin nakapin, may premiere. Excuse me. Ayan, nakapin mga lalas. Tamsakan po natin nakapin. Sa kanyang out na mihos, pakiiwan ng bakas sino didikit. Sige lalas, ibaba ko na lang yung bahay mo lalabs. Sige na, may gagawin ka na. Sige na. Salamat. Asia Walk, Master tamsak dikit sa'yo. Brent TV Vlogs, nagbaba ng bahay. Madaldal po nyo. Uploads. Banis Quilon, Dan, stay connected. Lailitski ka na dyan, way, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Cooking with Zapia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, nakapin mga lalabs. Tamsakan po natin ang nakapin. Busy mood na. Sige po lalabs, mag-work ka na dyan. Mag-ingat ka palagi. Sige na, mag-work ka muna, Jing TV lalabs. General Mobile Sound. Mga lalabs, tamsakan po natin ang nakapin, si Nitski 21 Vlogs. Mikasha Kusin, Migalab shoutout lalabs. Mikasha. Iwan lang ng bakas guys, from Pamilya Hilaw. Lalab Mikasha, kumusta ka na lalabs? Oy. Brent Dan. From Heart of Gold. Yan si Madam Leletsky, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. Tamsakan po natin yung nakapin, may premiere sa mga lalabs, yung nakapin. Nitski 21 Vlogs. Nandikit ko to sa'yo, Madam Nitski. Ang laki ng bahay ni Madam, sana all. Nitski Dan from Iron Gold Motovlog. Madam Nitski, pasuklian si Iron Gold. Dan na po sa'yo. Ay. Ayan, si Madam Lelutski dan na si Nitski 21 Vlog. Pasuklan na lang po, Madam. Salamat. OTW pala. Ambot. Ambot manoy. PH Striker, mega love shout out. Bagong dikit sa'yo, has. PH Striker, mega love shout out. Lalab, salamat. Ayan, ginakitan ko na yan. Pwede ka nang magbaba ng iyong bahay, lalabs. PH Striker, may jacket na yan, lalabs. Tamsak Dan Hus. Macdolf, mega love shout out. Ayan, Nitski 21 Vlog Dan from Cooking with Zapia. Madam Nitski, pasuklian si Cooking with Zapia po. Dan na sa'yo, salamat. Macdolf, nagbaba ng bahay. Madam Lelutski, nagbaba ng bahay. Cooking with Zapia, nagbaba ng kanyang bahay. Nitski 21 Dan from Pubs TV Vlogs. Pubs TV Vlog, nagbaba ng bahay. Madam Lelutski, dan na po sa'yo. Si Pubs TV Vlogs.
Ayan, si Heart of Gold. Dan na rin po sa'yo, Madam Lailutsky. Mac Dolph Gore, nagbaba ng bahay. Petty Striker, nagbaba ng bahay. Tingnan natin si Petty Striker. Petty Striker, tingnan ko lalabs kung nakadikit ako sa'yo ha, sa main ko. Wait lang. Kung ang sabihin nagbaba, salamat po sa pa-jacket. Yan, Petty Striker, tingnan natin kung nakadikit ako sa'yo. Wait lang. Ayan, Madam Lailutsky, nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalastamsakan po natin nakapin. Salamat. Baby Pacos, baka naman. Bakit mo kasi tinatago yung bahay mo? Eh, nakatago oh. Paano baby, bakit mo tinatago? Dapat pag baby pa yung bahay nyo, wag nyong itatago. Kayo na lang itago pag ano na, sobrang laki na. Cooking with Zapian, nagbaba ng bahay. Ayan, PH Striker. Nandito na ako sa bahay, masuklian na kita. Main channel ko to, lalabs. Ayan. Para kanino ang boto mo magnumero ng tumakbong presidente ng Pilipinas? Nakakaya po, huwag kang maya, lalabs, kasi lahat naman tayo nagsimula sa maliit na bahay. Padaldal po from new upload from Heart of Gold. Karapatan ni Galab, shoutout. Nasuklian na kita, PT Striker, sa aking main channel. Karapatan, nagbaba ng bahay si Karapatan. Dan na kayo mga lalas magtamsak sa nakapin. Sino susunod natin? Ayan, Karapatan, nagbaba ng bahay. Lablabin si Karapatan. Bani Eskwelo, nandito ka pa ba? Kuya Pabs, nandito ka pa ba, Kuya Pabs? Na si Kuya Pabs. Punta muna tayo, sunod tayo mga lalabs. Ikaw po sunod, Madam Lailutsky. Kay Kuya Pabs, oh, thank you, beautiful host. Ayan, nasuklan na kita ng main channel ko ha. Susunod natin si Madam Lailutsky. Iron Miguelab, shoutout OTW, my friend from Heart of Gold. Ayan, Pabs TV Vlog, mga nalasablabin po natin si Kuya Pabs. 512. Iron Miguelab, shoutout. Punta ko sa bahay mo, PH Striker, ha? Okay? Huwag mo kasang itago, lalabs, yung bahay mo. Paano ka makakita ng paano ka nila bibigyan ng banana? Isipin nila malaki na ang bahay mo. Tinatago mo eh. Dan Iron and Prancing Hilaw from Netski 21 Vlog. Iron Full Pack, my friend, from Heart of Gold. Ayan, PH Striker, dito ko sa bahay mo. Dalawa pa lang pala video mo. PH Striker Dan from Pubs TV Vlogs. PH Striker, pasuklian si Pubs TV Vlog na kapin lalabs. Ayan, PH Striker, nasa bahay mo ako. Nangalay man yung pa ako. Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay. Balikan ko po kayo sa lahat. Salamat, host. Thanks, Heart.
from Iron Gold. Ayan, nakadikit na ako sa'yo, PH Striker. Lablabin po natin nakapin mga lalabs, nakapin. Cooking with Sophia, thanks much. Visit you later on from Lilatsky, Canadian Way. Padaldal nyo upload from Heart of Gold. Sabay Macaulay PH. Pangalawang dikit. Yung kita 5. Pabs TV Vlog Suklidan pang 514 po ako sa'yo. Stay connected from PH Striker. Yan, pangatlong dikit sa'yo, PH. Pinapanood ko muna para dikit. Lalab Migalab shout out. The Amazing List Lalab Migalab shout out. Pangapat sa'yo, strike. Paru-paru G. Ba't ganun? Paru-paru G. Hindi ko pa alam ginagawa ko. Paano di mo alam? Ayan, dikit sa'yo ng 5. Striker. Hindi ko alam kasi tinatago mo. Huwag mo muna kasi itago yung bahay mo. Oh, thank you so much po, madam. Fly high butterfly. The Amazing Live Lalab, salamat. Salamat po. Ayan, makakaipon na tayo ng pambili ng ticket. Salamat po. Salamat po, Lalab, sa Amazing List. Nablabin po natin yan, mga lalabs. Nagilis din yan, lalabs, sa The Amazing List, mga lalabs. Baba ko yung bahay mo, lalabs, ha? Ayan. Ay, butterfly. Mga lalagtamsakan po natin ang nakapin. Leo Del TV nagbaba ng kanyang bahay and upcoming LS lalabs, mga lalabs. Paru-paru G. Lalabs, thank you so much. Iron Dan from Leo Del TV. And mga lalabs, po natin yung nakapin, mga lalabs. Thank you so much po, The Amazing List. Cariran, caran, charin. Mga lalatamsakan po natin ang nakapin, upcoming LS. Yan, dikit ko sa'yo, madam. Tamsakan po natin nakapin, mga lalabs, yung ating super chatter. Ayan, si Amazing List, mga lalabs. Cooking with Sophia nagbaba ng kanyang bahay.
Yan, Madam Lelos, kika na dyan, way, nagbaba po ng bahay, lablabin po natin mga lalabs. Ayan, 9 million daw sa Miguel Lab, shout out. Laloski ka na dyan, lablabin natin mga lalabs. Leodil Dan full pack. Ayan, PH, tamsakan mo nakapin lalabs, PH. Ayan, nag-ELS din yung nakapin mga lalabs. Puntahan natin yan. Alam ko yung ELS niya mamaya pa mga siguro mga 7. 7 ba, madam? Tingnan natin. 4:30 AM, 4:30, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, mamayang alas 8 pa. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay Revilla, Bato, Leyte. Iron Gold. Dan sa'yo si Pamilya Hilaw, pasuklian na lang. Mark Dolph Gore. Ayan, nagbaba ng bahay. Madam Lelotsky, nagbaba ng kanyang bahay. Striker Dan from Banis Quilon. Mga lalabs, tamsakan po natin ang nakapin. Banis Quilon, patamsak naman ako mga lalabs sa nakapin mga lalabs. Alisada Channel, nagbaba ng bahay. The Amazing List Dan from Iron Gold Moto Vlog. Sila lang, magbakas ka lang dyan lalabs at magsusukli man yan. Nag-ELS yan, maya maya mag-ELS na yan. Rosales Belarmino, tamsak host. Lalab Rosales Belarmino, Miguel Lab, shout out. Ayan mga lalabs, butuhan ngayon sa Pilipinas. Sino kaya mananalong presidente? Rog Vlog Dan. Rog Vlog. Nanyan ba si Rog? Rog Vlog Dan. Banis ko na nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. Pabs TV Vlog, thanks on the way from Pamilya Hilaw. Iron Gold, nagbaba ng kanyang bahay. Dragon Gaming, hey Ailinski. Miguel Lab, shout out lalabs. Dragon Gaming. New video from Dragon Gaming, Hilaw, tamsak dating dikit. Bani Esquilon, nagbaba ng bahay. Bani Esquilon. Tamsakan po natin nakapin mga lalabs. Pamilya Old Friend Dan from Cooking with Sapia. Alisada, nagbaba ng bahay. Alisada Channel Dan from Rosales Bilar Meno. Sorry. Tumutunog na yung aking chan. Kung yung Sapia, nagbaba ng bahay. Madam Lailotsky, lablabin natin yan mga lalabs. Dan sa nakapin host from Iron Gold. Sige lang, magsukli man yan si Madam Oy. Si Madam at si Amazing Liz ata nasa US din yan. Si Madam Lailotsky nasa US din. Ayan. PH Striker, nagbaba ng kanyang bahay. Alisada, kindly return to Rosales Belarmino, already connected to you. AlTV USA, Miguel Lab, shout out. Ayan. Miguel Lab, shout out sa iyo, Sir AlTV USA. Madam Letsky, nagbaba ng bahay. Pets Striker, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs.
Cooking with Sapia Dan from Rosales Villarmeno. 9 million in the house, Miguel Love shout out. Cooking with Sapia Lalabs, kindly return to Rosales Villarmeno. Already connected to your channel. Thank you so much. Mga lalab, patamsak po ako sa nakapin sa premiere niya mga lalabs. Upcoming LS pala. Southern Leyte. Sam Cortez, Miguel Love shout out po. Miguel Love shout out Sam Cortez. Ayan Sam, meron ka ng jacket. Thank you for coming lalabs. You have no moderator. Thank you so much. Rosales Dan from Cooking with Sapia. Thank you so much lalabs Cooking with Sapia. Tamsakan po natin nakapin mga lalabs. Ay. Sam Cortez, Miguel Love shout out from Altv USA. Connect mga lalabs from Sam Cortez. Sam Cortez, tingnan natin yung bahay mo. Isam TV pala to. 589. PH Striker Dan from Rosales Villarmeno. PH Striker lalab, pasok lang si Rosales Villarmeno lalabs Dan na sa'yo, salamat. Dan charadan chadadadadadan Dan sa nakapin from Sam Cortez. Sige, mag-iwan ka lang po ng bakas dyan Sam. Nagsuklian si madam, nandyan lang yan siya. Pitch Striker Amats, back to you later on from Laila Sika na Janway. Ayan lalabs, Pitch Striker, nagsusukli man yan si Madam Lailetsky lalabs. Magbakas ka lang dyan, susuklian ka nyan. Maya agoy, nasa Canada ako my dear. Sorry naman madam. Sa Canada pala si madam mo, sorry naman. Si ano lang pala yung nasa US, si The Amazing Les. Si Madam Lailetsky nasa Canada pala. Sorry naman madam mo, Canada pala. Oh my god. Sam Cortez Dan from Rosales, Cooking with Sapia. Ayan, nasa Canada pala si madam ano. Lailetsky, sabi ko nasa US. Sorry naman madam oy. Kala ko di mo ko narinig, hindi ka kasi nag-react. Thanks and advance Madam Lailetsky Canadian way from PH Striker. Pubs TV Vlog Dance Stay Connect. PH Striker guys, pabakas na lang lalas si Pamilya Hilaw, nagbaba ng bahay, iwan lang ng bakas, kanyang babalikan. Pitch Striker pabakas naman po, thank you from Iron Gold. Magandang morning po, have a nice day from Lovers All. Jonaski Miguel Love shout out, thank you so much. Nasa channel name na nga Jose Canadian Week ka na. Hoy, wag kang kumontra dyan Mikasha. Di ba, wala naman taong perfecto. Jonaski, thank you so much lalads. Cooking with Zapia, nagbaba ng bahay. Brent, nagbaba ng bahay. Rosales Villarmeno Dan po. Cooking with Zapia, yes my dear, I'll visit you later on from Lailetsky. Hoy, si Mikasha nakikinig lang pala to oy. Palablab naman po, watch Brent TV on YouTube from Brent TV Vlogs. Sam Cortez nagbaba ng bahay. Have a nice day sa lahat from Lovers All. Mega shout out Madam Lailetsky ka na dyan. Hoy Mikasha. Jonaski Miguel Love shout out from Heart of Gold.
Dito lang ako nakatambay, kala mo ah. See, nung nagkamali ako, nag-react ka. Pink Vlog Dan from Rosales Villarmino. Lalab, salamat. Rosales Villarmino lalabs. Ayan, bigyan kita ng, dikitan kita ng isa lalabs. Rosales, nasa bahay mo ako lalabs. Nasa bahay mo ako. Salamat sa pagdikit lalab, Rosales. Ayan, suklian mo na kita lalabs ha. Ang saya naman ng morning ko, nakita ko natawa ni Host from Lovers All. Yung video from Dragon Gaming. Si Mikasha kasi, I am still with you from Samira. Padaldal po from Heart of Gold. Mikasha Kusin, Popo pwede namang United States of Canada. Si, pwede naman pala eh. Nagkamali lang oy. Pabs TV Vlog. Dan si Sam Cortez, pasuklian kunik mga lalabs. Jing TV Vlog ang binababa ni Nightbot mga lalabs. Yan, lablabin natin si Sam Cortez, Madam Lailotsky Canadian, nagbawa ng bahay. Brent TV Vlogs, nagbaba ng bahay. Dragon Gaming, Sam Cortez, lablabin natin, Samira. Good morning to all from Iron Gold. Lovers all, lalab, migalab, shout out. Madam Rosales, sinuklian kita, madam. Magbakas ka lang po kay Ping, nagsukliman yan siya. Lovers all, nagbaba ng bahay. Dragon Migalab, shout out. From Heart of Gold, Lanitsky, binababa po ni Nightbot. Samira, Pabs TV Vlog, friend Dan. Ayan lalabs, Kuya Pabs, Dan na si Cooking with Sapia, pasuklian na lang. Ayan, Samira, nagbaba ng bahay. Pabs TV Vlog, Dan from Rosales Villarmino. Salam sister Samira, how are you from Cooking with Sapia? Sam Cortez, Dan from Lovers All. Brent TV Vlogs, Dan po from Sam Cortez. Lailetsky, nagbaba ng kanyang bahay si Madam Canadian Way. Connect mga lalabs from Sam Cortez. Rosales Migalab, shout out from Heart of Gold. Ayan, Cooking with Sapia. Ayan, host, natapos ko din. Short ads mo to support from Rosales. Thank you so much po, Madam Rosales. Samira Pabakas. Samira, kindly leave the comment to Iron Gold. Thank you. Rosales, Dan from Lovers All. Lovers All, nagbaba ng bahay. Samira, walaikum salam sa Pia sis. And Mr. Masteller, binababa ni Nightbot, palablab din ako malalab sa aking mga member. Thank you so much. Padaldal from Heart of Gold, pang 317 ako sa'yo, Iron Gold. Heart of Gold. Ayan. Happy Mother's Day to everyone all here. Ninang Lo, Migalab, shout out. Happy Mother's Day to everyone. Sa mga mother na dyan. Brent TV Vlogs, nagbaba ng bahay. Laila si Canadian Way, nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia. Rosales, kumusta idol from Heart of Gold? Migalab, shout out inaanak. Salamat po Ninang Lo. Mikasha Kusin, OTW sa'yo, madam. Madam daw, si Allah. Mikasha naging madam na. Lalaki po si Mikasha, PH striker. George CP Dan po from Sam Cortez. Upcoming patamsak, ayan si Ninang Lo, tamsakan natin mga lalabs. Heart of Gold, Happy Mother's Day to everyone from Samira. PH striker, Sam Cortez, nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia, Madam Lailotsky. Sam Cortez, lablabin natin, palablab naman ako. Watch Brent TV on YouTube from Brent TV Vlogs. You're welcome inaanak from Ninang Lo, who vlogs. Nyahaha. Mikasha, madam ka daw. Nandyan ka pa ba, Mikasha? Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Brent TV Vlogs, Dan from Sam Cortez. Ninang Lo, Dan si Lovers All. Masuklan na lang po Ninang Lo, si Lovers All. Sam Cortez, nagbaba ng bahay. Lovers, thank you from Heart of Gold. Which Dikit, Dan Pulpak from Iron Gold. Lovers all, nagbaba ng bahay. Mikasha Kusin, Dan po sa'yo, stay connected from PH striker.
Samira, Happy Mother's Day everyone. Cooking with Sophia, nagbaba ng bahay. Pugi pala ni Mikasha Cuisine host. Tinawag mo siyang madam. Which striker dan from Lovers All. Happy Mother's Day to all, kasama na rin ang mga tatay at nanay dyan. Lul Peach striker from Mikasha Cuisine. Lailetsky dan 2 from Sam Cortez. Thunder Bronze Mega Love shout out. Thunder Bronze nagbaba ng bahay, Brent TV Vlogs. Lovers All nagbaba ng bahay, Sam Cortez, lablabin natin. Brent TV nagbaba ng bahay. Brent TV, Pasuklian si Rosales, Belarmino Lalabs. Once again to Brent, Pasuklian si Rosales, dan sayo. Lovers, full pack from Heart of Gold. Cooking with Sophia nagbaba ng bahay. Samira nagbaba ng bahay, and Sam Cortez. Hindi kasya mga lalabs. Yung nakapin, dan na po ba kayo sa nakapin? Dan na kayo magtamsak? Pamilya Hilaw Vlog, ay nababa ng bahay. Thunder Migalab shoutout from Heart of Gold. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Heart of Gold, bakas naman po. Heart of Blue or nakbulol na si Os. Heart of Gold, kindly leave the comment to Iron Gold Moto Vlog. Thank you. Bicolanang Oragon, Cooking with Sophia, Samira Love. Samira Dan from Lovers All. Jobs Channel Dan from Sam Cortez. Lovers All Dan from Rosales Belarmino. Lovers All, nababa ng bahay, Sam Cortez. Padaldal new uploads. Mga lalas, dan na kayo sa nakapin. Nagtamsak na po kayo sa nakapin mga lalas. Patamsak naman po ako sa nakapin. Para sumunod na tayo kay Madam Lailetsky. Pet striker baby pa bahay mo for sure. Ayaw niya kasing pakita Mikasha, nahihiya daw siya. Sabi ko sa kanya, pag baby pa ang bahay, wag mo nang tago. Para kung saan man siya pumasok, mabigyan siya ng ayuda. Kasi isipin nila malaki na bahay niya. Kasi nakatago. Dan na kayo nakapin mga lalabs, oy. Tamsakan po natin ang nakapin mga lalabs. Patamsak po nakapin, salamat. Dan sa nakapin from Brent TV Vlog, salamat po lalabs. Sige na lalabs, para makagalaw na tayo, magtamsak na. Huwag mahiya PH striker. Gumaya ka kayo, walang hiya. Walang hiya. Pag mahiya ka, ikaw yung kawawa. Kailangan makapal yung muka. Ayan. Flowers for you, inaanak, di ka pa mother. Hindi pa ako mother, Ninang Lo. Wala pa akong anak. Sana maging mother na ako. Dan sa nakapin. Ninang Lo, thank you so much. Oy, salamat naman. Salamat po Ninang Lo. May palipad si Ninang Lo. Ninang Lo, salamat po. Ayan, baba mo yung bahay mo po Ninang Lo. Ayan, may palipad si Ninang Lo. Salamat. Hindi nga ako naiya na puro lagas, haha. Lagas pa more. Ninang Lo, salamat po. Lovers All, nagbaba ng bahay, Iron Gold. Mga lalabs, ayan, lablabin natin nakapin. Ninang Lo, nag-yellow mga lalas. Maraming tao din po dyan. Puntaan nyo dyan mga lalas, maraming ayuda. Kay Ninang Lo. Ayan, pitch striker. Lablabin mo si Ninang Lo lalabs. Ayan, nakapin. Sam Cortez. Connect mga lalabs to Sam Cortez. Salamat. Ayan, lovers all, nagbaba ng bahay. Bicolanang Oragon, palablab si Brent TV Vlogs.
The Amazing List Dan nakapin. Sige po, Madam Rosales, magsukliman yan po yan siya. Happy Mother's Day to all mothers. Ayan, Madam Lailutsky po nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin po natin nakapin mga lalas. Tamsakan po natin si Ninang Lo. Ayan, batang bata si Ninang Lo. Lablabin natin nakapin mga lalams. Tamsakan po natin nakapin. Cooking with Zapia. Madam Lalotsky nagbaba ng kanyang bahay. Dan na po sa nakapin host from Iron Gold Moto Vlog. Sige lalas, magbakas ka lang dyan. Magsukliman yung sininang Lo. Maraming tao dyan pag nag-ilis siya. Cooking with Zapia, nice food. My friends, keep it up from Mikasha Cuisine. Ayan, salamat. Cooking with Zapia, Mikasha Cuisine already done to you. Kindly return to him. Thank you so much. Diyos, marhay na aga, Miss Ailinski. Ayan, marhay na aga, Secret Food Diary po, mega love shout out. Marhay na aga sa imo po. Ayan. New video from Dragon Gaming. Loho Vlog, dan po from Brent TV Vlogs. Ninang Lo, dan na po sa'yo si, ano po, si Iron Gold. Si Brent TV po, dan na rin po sa'yo. Mikasha Kusi, nakikinig lang. Brent TV, work mode na ako host. Sige lang Mikasha Kusin lalabs. Mag-work mode ka na. Puro ka white tea. Mag-work ka dyan. Irensky Vlog, huhulihin ka talaga. Bawal mag-video sa mall host. Para mo Sales Bilarmino. Makapal kasi mukha ko kahit bawal. Talagang papasukin ko yun. Sabi ko dun sa guard, how many times I have video here, but why you didn't see, you didn't check your camera? I have a lot of vlog here. Canada, not USA. Yes, thank you for your reminding me. English, for your reminding me. For your reminding me, yes. Rosales Bilarmino. Ayan, nagbawa ng bahay. Connect na mga lalas from Sam. Yes. 11 million in daws. Glad shout out. Mikasha Kusin, thank you. Ayan, thank you so much everyone. Jack TV. Migalab shout out. Jack TV, hi. Jack. Ayan, Jack, may jacket ka na, Jack. Thank you so much. Patamsak naman, Jack. Ayan. Ninang Lo, dan na si Cooking with Zapia. Pasuklian na lang po Ninang Lo. 6 na lang. Yay. From Sam Cortez. YouTube Bono, miglab shout out. Wow, beautiful host. YouTube Bono, miglab shout out. Cooking with Zapia. Tamsak host. Ayaten, miglab shout out. Sige host, thank you, host. From Brent TV Vlogs. Jack TV, hi. Ayaten. Ayaten, migalab shout out. Si Ayaten, si Nari Studio. Ayan, tamsakan natin. Oh my goodness. Nang napindot ko. Brent TV Vlogs. Nagbaba ng bahay. Jack Migalab, shout out from Heart of Gold, Eurodong, TV Dan from Rosales. Ayan, Rosales, Bilarmino, Pasukli, from Arnaldo. Madam Love Channel po, nagbaba ng bahay. Nablabin natin mga lalabs. Loho Vlogs, Kalimbang ko na bahay mo idol, from Thunder Bronze. Ayate, nagbaba ng bahay. Migalab, shout out lalabs. Migalab shout out kasi channel lalab. Migalab shout out Jack TV, nagbaba ng bahay mga lalas. Maglablaban tayo mga lalas, magdikitan, magmahalan. Ayan. Heart of Gold, nagbaba ng bahay. Mga lalas, Mission TV, binababa po ni Nightboot.
Palablab din ako mga lalabs. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, ay-ayatin. Lablabin natin si ay-ayating mga lalabs. Palambing naman, salamat po. Ayan na, ay-ayatin. Tamsak na. Nari TV. Nandito ko sa bahay mo. Tamsak. Jack Heart OTW. Lablabin natin nakatin mga lalabs. Ay. Anong nangyari? Ayan, Nari Studio. Kalimbangin ko tong bahay mo. Thank you from Ninang Lo. Arnaldo Migalab shout out from Heart of Gold. Ayan, Pink Vlog binababa ni Nightboot. OTW all from Ninang Lo. Ayan si Ninang Lo. Drive na for work. Sige po Ninang Lo, mag-iingat ka sa pag-drive mo po Ninang Lo. Wag ka tingin-tingin mo ba? Mimi Lisa, tamsak host. Migalab shoutout Mimi Lisa. Ayan, may jacket ka na po Mimi Lisa. Migalab shoutout. Biglang dumami yung tao natin. 17 million in the house. Migalab shoutout. Mamat host from Ayatin. Padaldal po nyo upload from Heart of Gold. Dikat ito sa'yo host from Mimi Lisa. Salamat po Mimi Lisa. Migalab shoutout Mimi Lisa. Thank you so much. Ayan, mega love shoutout Iron Gold Moto Vlog. Salamat lalab sa iyong padikit. Thank you so much. Sa bakas ako sukli. Thank you mga luluds. Lalabs. Arnaldo, mega love shoutout. Panay pasukli si Arnaldo. Ayan, thanks Rosales Bilarmino on the way from Pamilya Hilao, Bicolanang Oragon. 15 million in the house, mega love shout out. Ayan, maglablaban tayong lahat mga lalads. At bukas may bago ng presidente. Paano napunta sa lablaban ng presidente? Ayan, Jack TV, nagbaba ng bahay. 16 million in the house, mega love shout out. Ayan, maglablaban, magdikitan mga lalabs. Huwag tayong magsiraan, maglablaban tayong lahat. At bukas may presidente na tayong bago. Cooking with Sophia, nagbaba ng bahay. Kasi Channel Dan from Arnaldo. Ay-ayatin, tamsakan natin may premiere. Arnaldo, don't flooding lalab, otherwise I will kick you out. Arnaldo, stop flooding. Just only one time you'll drop your link, please. Rosales Bilarmino. Ayan. Dan sa Bell All. Idol host Pasukli. Dan Arnaldo Pasukli from Kasi Channel. Jack TV. Nagbaba ng bahay. Ay-ayatin Dan Pulpak. From Rosales Bilarmino. Mikasha Kusin, lilipat na ako sa US of Canada. Sige, Madam Lailot. Sige, sorry naman, Madam. Oy. Arnaldo, dan to you. From Ayatin. Ayan. Cooking with Sophia. Ayan, mga lalas palablab po nakapin. Si Ninang Lo. Ayan, si Ninang Lo. Tamsakan natin mga lalads. Tambay lang host at makakilos na para bumuto. Sige, Kasi Channel, sinong presidente mo lalazoy? Good luck. Oh. Ha? May tao? Kapitbahay. Migalab shout out. Hi. Rosales Bilarmino Dan po from Pamilya Hilaw Vlog. Ano? Thunder Bronze Channel, nagbaba ng bahay. Thunder Bronze, dan na sa'yo si Rosales. Pabalikan na lang po. Ayan, Rosales Bilarmino Dan from Mimi Lisa.
Junior Siklot, ayan, pinababa ni Nightbot Cooking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay. Kasi channel dan, kasi channel. Ayan. Pabs TV Vlog, Ninang Lo, dan si Kuya Pabs. Rosales, dan sa live mo na 1 day ago from Ayatin. Pabs TV Vlog, nagbaba ng bahay, Cooking with Sophia. Leleski ka na Janway, nagbaba ng bahay. Ayatin, nagbaba ng bahay. Ayan, Arnaldo Rap dan, dun say dan, hindi naman dikit. Gustong makalibre. Iron Gold Motovlog, nagbaba ng bahay. Ayan, Jack TV, nagbaba rin ng kanyang bahay, mga lalam. Jack TV. Dr. Pangkay pala to. Si Jack TV is a Dr. Pangkay. Wala na ba? Wala na? Uy. Wala na? Wala na ba? Pan ko sa'yo. Pansin ko ibang lahi si Arnaldo ay giatay. Giatay, si Arnaldo ay taga Brazil. Arnaldo is a Brazil, from Brazil. Di mo yan nakakaintindi, bala siya. Taga Brazil po si Arnaldo, mga lalabs. Ay ayatin dan pasukli. Ayan, ay ayatin. Pasukli daw. Cooking with Sophia dan. From Pamilya Hilaw. Padikit mga idol para sure. From Thunder Browns. Arnaldo, I told you, don't flooding. Mimi OTW from Jack TV. Jack, ayan, Jack TV dan from Rosales. Fish Hub TV, migalab shoutout sa inyong lahat. Arnaldo dan pasukli. Arnaldo, kindly return to everybody, not only mentioning Dan. Risty TV, Tamsak dan host, migalab shoutout Risty TV. No more. Tamsakan po natin nakapin, mga lalabs. Arnaldo, dan na ako sa Arakaw video mo. Arakaw video. Maria Cordapia, migalab shout out harang. Maria Cordapia, may jacket ka na po, Maria Cordapia. Patamsak po na kapi na Arnaldo dan rap, kanina pa may bakas. From Pamilya Hilaw. Pamilya Hilaw vlog dan from Mimi Lisa. Padikit po mga idol, magbakas lang. Rosales dan pasukli from Jack TV. Dan na po kayo, mga lalab, sa nakapin kay Ninang Lo. Lailotski ka na Janway dan from Rosales Bilarmino. Madam Lailotski from Canada. Cooking with Sophia, nagbawa ng bahay. Rosales Bilarmino. Upcoming live guys from Dantia Valdez. Ayan. Thanks Mimi Lisa, on the way from Pamilya. Jack TV, ayan. Jack TV dan, kanina pa from Rosales. Jack TV, nagbaba ng bahay.
Lailutskidan from Resti TV. Lailutskidan, Madam Lailutskidan na po. Rosales Villarmeno dan na ako sa'yo, idol. From Thunder Bronze Channel. Iron Gold Moto Vlog, nagbaba ng bahay. Luho Tamsakdan, dating dikit po. Ayan, salamat po, Dantia Valdez Lalabs. Madam Lailutski, nandito ka pa ba, madam? Dan sa nakapin, luho, pingi din po ayuda sa muntik kong bahay. Natin yung bahay mo, Maria Cordapia. Mobile sound. 19 pa lang. Sige, Maria Cordapia. Biyan kita lalabs ng 5, Maria Cordapia. Tamsakan mo muna lalabs yung nakapin. Iron Gold Moto Vlog, thank you. Back to you later. From Lailutski, Canadian Way. Maria Cordapia, wait lang lalabs ha. Wala na ako kahapon pa. Wala na daw siya kahapon pa. Tamsak sa nakapin from Fish Hub TV Vlog. Salamat lalabs. All done na po sa nakapin. Sige lalabs. Madam Lailutski, ba yung bahay mo, madam? Yan, magpina tayo ng iba. Resti TV, Tamsakdan. Maria Cordapia, wait lang lalabs ha. Dito ko sa baba magdikit sa'yo. Montilla Mobile Sound. Ay ay ay, inday garutay. Yan mga lalabs, naglabin natin nakapin. Nandito ko sa bahay mo, Maria Cordapia. Mamaya, i-delete ko yung main ko, wait lang ha. Ito muna ako sa alagad. Wow, sarap naman umagang kay ganda, kay sarap ng sinangag. Jack TV Dan from Maria Cordapia. Sarap naman ng sinangag mo, madam, oy. Kakagutom. Jack TV Dan from Maria Cordapia lalabs. Pasuklian si Maria Cordapia. Dito ko sa bahay mo, Maria Cordapia lalabs ha. Ay ay ay, ang sarap ng tinulang tahong. Dantia, dan sa nakapin from Fish Hub TV. Ayan, Madam Lailutski, dan na si Fish Hub. Dantia Valdez Rosales Pasukli from Dantia. Maria Cordapia, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Maria Cordapia. Oh my God, nawala. Ayan, Maria Cordapia, dinikit ko na yung aking main sa'yo ha. Rosales Villarmeno OTW from Maria Cordapia. Rosales Villarmeno, Dantia Valdez dan na si Rosales. And Maria Cordapia, nasuklaan na kita sa aking main channel lalabs ha. PH Striker, nagba ng bahay. Maria Cordapia.
Ayan si Maria Cordapia, bibi yung bahay. Ayan Maria Cordapia, walk. Nice song idol. From Iron Gold. Unang dikit sa'yo Maria Cordapia. Paro-paro G. Paro-paro G. Paro-paro-paro G. Nice song idol Dan Maria from Jack TV Maria Cordapia dan na si Jack pasuklian lalabs. Jack TV, thank you. Ano ba itong binababa mo? Paro G. Meron ka pang isang account Maria Cordapia na malaking bahay. Sige, account mo ba ito lalabs oy? $23. Maria Cordapia. Yan sabay mo ko Maria Cordapia, 24 ka na. Yan gawin na nating 30 si Maria Cordapia. 24 na siya. Dan na kayo sa nakapin mga lalas. PH Striker, wag kang umalis sa ikaw susunod. Salamat host. Saan makikita enable ng sub host? Limit ko na tagal ngayon na lang kasi ako na-active ulit. Tingnan mo dyan sa YouTube studio mo lalabs oy. Limot ko na kung paano host. Saan po makikita enable? Saan na ba yun? Tinatanong mo. Tingnan mo sa settings lalabs. Limit ko na talaga. Tagal ko na ngayon lang kasi ako nag-active ulit. Bakit na busy ka ba? Ayan, 4 na lang sa nakapin. Ayan, nakapin. Ay Maria Cordapia pala. Akala ko nakapin siya. Ako pala yung nagdidikit. Ayan, baba mo yung bahay mo. PH Striker lalabs. PH Striker, baba bahay. Ayong gold motovlog dan pasukli. Ayan. Fish Hub. Ayan ang baba ng bahay. Fish Hub. Maria dan Pulpak kanina from Ayong Gold. Ay Ayong Gold na baba ng bahay.
Madam Lailutsky dan si Maria Cordapia. Maria dan na. Ayan. Tatlo na lang kay Maria Cordapia, mag 30 na siya. Hindi na ako nagbakas lalabs. Maria Cordapia. Pitch striker done from Fish Hub. Padaldal po nyo upload from Heart of Gold. Pitch striker done from Maria Cordapia. Ayan, Maria Cordapia D3rd. Salamat sukli for you later on. Fish Hub ng baba ng bahay. Fish Hub. Southern Laker Mix DJ. Ayan, Fish Hub. Lablabin natin si Fish Hub, mga lalaws. Fish Hub TV pang 530 po ako sa'yo. Stay connected po from PH Striker. Paro G. Paro G. Paro G. Post out muna, salamat. Sige po pamilyang Hilaw Lalab. Salamat din lalas. Mag-ingat ka palagi and God bless. Salamat PH Striker. Yung iba nagsialisan na kasi bubuto na sila, mga lalabs. Maria, pabakas naman po from Iron Gold. Maria, magbakas ka po kay Iron Gold. Mimi Lisa. Ano ba yung bahay ni Mimi Lisa? Ayan. Fish Hub TV dan pasukli din from Maria Cordapia. Ayan, isa na lang sa'yo, Maria Cordapia. Mag-30 ka na. Hindi ako nagbakas, Maria Cordapia. Yan si Madam Lailutsky po nagbaba ng bahay. Lablabin po natin si Madam Lailutsky. Fish Hub dan pasukli din from Maria Cordapia. Sir JM, Miguelab shout out. Share dan community host. Sir JM, Miguelab shout out. Salamat po sa pa-shared. Salamat po. Ang channel, ayan, binababa ni Nightbot. Busy si Maria, walang bakas from Iron Gold. Maria Lalas, pabakas na lang po si Iron Gold. Salamat. Maria Cordapia D3rd, suklidan to you, pang 29 ako sa'yo. Stay connected from PH Striker. Maria dan may bakas. Iron Gold Motovlog, nagbakas ako. Iron Gold, meron daw bakas si Maria Cordapia Lalabs. PH Striker dan. Charin. Maria Cordapia dan. Maria Cordapia. Arnaldo. Ayan, nag-30 ka na, Maria Cordapia. Nag-31 ka na pala. Dito ko sa bahay mo, PH Striker, ha? Nabigyan na kita ng 5 kanina, di ba? Thanks for the pin, beautiful hands. No problem, lalangs. Dikit ko pa to ulit sa'yo. Huwag mo muna kasing itago yung bahay mo, eh. Lailutsky ka na dyan, way nagbaba ng bahay si Madam.
Maria, comment ka sa video yun ang bakas. Meron daw siyang bakas ayon gold sa'yo, si Maria Cordapia. Sabi niya nagbakas daw siya. Dito na naman ang budol. Huwag niyo na lang pansinin mga lalabs, hayaan niyo yan siya. Dagdag din yan sa WH. Yan si Madam Lailotsky po nagbaba ng bahay. Lamlabin po natin. Madam Lailotsky, Canadian way. Kamu, Gapami, Samantilla, DJ Toyo, Mobile Sounds. PH Striker Dan from Resty TV. Lalab PH Striker, pasok lang si Resty TV lalabs. Dan na sa'yo Lailots, dan na ako sa'yo. From Fish Hub TV. Yan Madam Lailotsky, dan si Fish Hub TV. Pasoklan na lang po. Resty TV nagbaba ng bahay. Ganun ka bang i-premiere? Frag on my bonsai. May harang ka, Resty. Mga ba naman ang harang mo? Pikula ng Oragon. Ayan, ako yan siya. Salamat. Tadan, tadan, tadan. Resty TV, dan na ako pulpak sa bonsai mo from Fish Hub TV. Yan si Madam Lailotsky po. Fish Hub TV, mag-iwan lang ng comment para masuklian later on. Ayan mga lalabs, Fish Hub, mag-iwan ka lang ng bakas kay Madam Lailotsky. Suklian ka niya later. Kakatakot naman tong frog na to. Ito yung ano frog na madumi. Resty TV, dan payuda din sa munti kong bahay. Yan Resty TV, dan na si Maria Cordapia. Pasuklian na lang po. Payuda na rin, baby, pabahay niyan. May bakas yan ma'am, from Fish Hub TV. Ayan. May bakas daw po Madam Lailotsky. Upcoming live guys. Tamsakan pa nga pala to si Dantiela Loves. Anong oras ka ba Dantiela Lazoy? Mamaya pag may papalipatin ko sa'yo. Yung may bagong ngayon si Lolo. Pag matatapos na daw yung LS nyo, pwede nyong dalhin yung viewers nyo sa kabilang LS. Yun yung niya. Sabi ni Lolo ganon. Within yan PH Striker Lalabzoy.
Mark Ian Swanner, mega love shout out. Mark Ian Lalabs. Like, thank you sa palike mo Lalabs, oy. Salamat sa palike. Namsak na oy Lalabs. Short video from Mark Ian. Anong nangyari sa akin? Watch natin 1 minute and comment thank you from Iron Gold. Mark Ian, short video from Mark Ian. Girly G, mega love shout out Madam Girly, Dan Tamsak beautiful. Ayan, good morning. Bumuto ka na ba? Yung mga tao ngayon busy. Nandun sila sa Kumilik. Nagano sila, nagbuboto. Anong oras na ba sa Pinas? 3, 4, 5, 6, 7. 7:33 na ng umaga. Mark Ian Swanner, dan po sa payuda naman dyan. From Maria Cordapia III. Ayan, Mark Ian Lalabs. Dan na sa'yo. Si Maria Cordapia. Yan, malaki ang bahay niya ni Mark Ian. A Mother's Day cake. Happy Mother's Day from Mark Ian. Kakauwi ko galing Boto Host. Wow. Patingin ang kamay mo, Madam Girly. Mananalo ba yung presidente mo? Maga ako boto para kunti pila. Tama. Sino yung binutuan mo? BBM o ano? Di makukita. Sino yung binutuan mo? Ano? Lenny or BBM? Dito abroad tapos na. Nung ano pa, nakaraan. Tapos na. Ano ko BBM? BBM ako. BBM solid. BBM. Ayan, Hakob. Mega love shout out Lalabs. Hakob, mega love shout out Lalabs. New upload. Ayan, may bagong upload. Fish Hub TV BBM daw. Fish Hub TV agoy. Baka kinain ni Lolo. Anong video ba yun? Anong video daw ba yun? Fish Hub. Baka kinain ni Lolo daw. Ayan si Madam Girly. Nang baba ng bahay. Nablabid natin yan mga lalas na GLS yan. BBM Sara tayo from Iron Gold. Ayan si Fish Hub naka-pink. Ako One Piece Racing dan pasukli din paayuda na din. From Maria Cordapia. Ayan Hakob. Dan na sa'yo lalab si Maria Cordapia ba? Pitch strike dan full pack. Hakob, One Piece, pitch striker dan. Ayan, nagbaba ng bahay. Hindi makapagsalita maayos dahil hiningal ako. Nag-jogging ka pala. Sana all. Ba't nag-jogging ka mag-isa lang? Wala kang kasama. Nagpapapayat ka Si Madam Girly. Laylot yung tahong ni Carla ma'am. Yung tahong daw ni Carla. Ang bilis naman nung ano mo.
Video matapos. Basta Southern Lake Resti, nagbaba ng bahay. Hakob. Ayan, nagbaba ng bahay si Hakob. Ayan, si Girly G. Lablabin natin mga lalabs. Maraming ano dyan. Tao. Pitch striker, ayan, si Hakob. Si Resti. Si Girly G. Ayan, lablabin mo yan mga lalabs. tuba, Tuba-tuba. Mark Ian Swanner, salamat din. Ayan. sige tuba, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, Ayan, pitch striker, lablabin mo na kapin lalabs. Nandyan ka pa ba? tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, shot tag tuba, oh. Mark Ian Swanner, salamat din from Maria Cordapia. Ayan. Shout out host and everyone here. Madam Victoria Migalab, shout out. Fish Hub TV Hakob Dan from Fish Hub. Fish Hub TV wala nga oy. Huhuhu. Baka nakalimutan ni Fish Hub mag-comment. I can't hear. Ayan, Madam Victoria Migalab, shout out. Madam Victoria Adventure USA. Ayan, taga US din. Maria Cordapia Dan. Girly G nagbaba ng bahay. Resti TV. Ayan. Nagbaba rin ng bahay. Resti TV, salamat from Maria Cordapia. Girly G, salamat po from Maria Cordapia. Maria Contapia Cordapia Dan from Iron Gold. Mayroon yan, ma'am. Excuse me. Meron daw po, Madam Lailotsky. Anorin ko yung ano ni Hakob, yung bagong uploads. Climb Descent Road, Taiwan. Na-refresh ko kasi walang sound kanina. Ah. Fish Hub TV, ayun, now lang pumasok. Ah. Ayun, Gold, motovlog, 15 minutes ago pa ako magbakas. Ayun, Gold, may bakas daw, lalabs. Minsan kasi mga lalabs, pag nagbabakas, hindi agad lumalabas. Minsan meron talagang delay. Ilang taon ka na ganda? 32. 32 na ako mo. Girly dating dikit, hinihingal na. From Fish Hub. Mega love, shout out everyone here. The best host here. Okay, thanks Maria from Iron Gold. Ikaw ba, ilang taon ka na ba? Girly G. May asawa ka na ba? Ayan, 10 million in the house. Mega love, shout out. Palablab mga kapatid. Ayan, lablabin natin si Madam Victoria, oy. Ayan, happy Mother's Day pala sa mga mother dito. Bata ka pa pala. 32 pa lang ako. Bata pa ba yung 32? Matanda ako sa'yo, sabi niya. Bata pa si host. 32. Bata pa daw, sabi niya. Pati ilang taon ka na ba? 10 million daw, Mega love, shout out. Batang bata. Batang bata, swala. Jake, quick. Thumbs up. Ayan, Mega love, shout out. 2 taon tanda ko sa'yo. 34 ka. Ako 32. Pero may anak ka na. Happy Mother's Day, Girly G. Upcoming live guys from Dantea, Fish Hub TV, all the kit.
From Girly G. Ayan, 10 million daw. Miguel Love shoutout, 10 million. Madam Victoria, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin, Madam Victoria. Ayan, taga US. Wala ka pang anak, host? Wala pa po. Gagawa pa lang. Gagawa na. Ayan. Fish Hub TV, nagbaba ng bahay. Girly G, tamsak dan dating dikit. Man, pink vlog, binababa ni Nightbot. Palablab din ako mga nalab sa aking mga member. Ayan. Girly G, dan full pack from Iron Gold. Mayroon na akong anak, 12 years old na. Hala, malaki na anak mo. Buti ka pa. May 12 years old. 56 tamsak host from Victoria Adventures, madam. Iron Gold. Iron OTW from Girly G. Mahina gumawa. Mahina daw gumawa. Mahina yung gumagawa, Fish Hub. Walang nabubuo. Dantia Valdez TV. Sabihan ko bilisan. Nang dyan asawa mo, host. Tulog. Victoria Adventure yung isa'y haba ng harang, dating dikit na po from Maria. Papinho, sige po, ikaw sunod ko, Dantia Valdez. Ayan. Nakapindan tamsak dating dikit. 2 minutes, Dantia Valdez, ha? Nakapin tamsak dating dikit from J Quick. Salamat ko, Rapia, baba ka pa para i-check kita. Salamat ko, Rapia. Ayan. Jake OTW from Dantia. Haha, 21 ako ng anak. Wow. Isa pa lang yung anak mo. Fish Hub. Ako matanda na, oy, kailangan ko talagang mag-anak kasi baka ugod-ugod na ako, wala pa rin akong anak. Oh my god. Tamsak dan, Madam Mary Rose Nation, miglab shout out. Madam Lailetsky, nagbaba ng bahay. OTW sa nakapin. Mary Rose Nation TV, ayan, nagbaba ng bahay. Madam Mary Rose 32 pag nagkanak ko ngayong taon. 32, 34, 35, 67. Magka-40 ako, ilang years pa lang yung anak ko. Assuming. Dantia Valdez dan po from the Quick. Ayan. Sis, 18 years old ka lang. Kadidibo ko lang nakaraan. Eighteen years. Jake Paul Pakdan from Dantia Valdez. Kaya po tayo kay Dantia Valdez. Meron siyang upcoming LS. Iron dan sukli. Ayan, punta tayo kay Dantia. Ayan, upcoming LS po ni Dantia Valdez. Palablab mga lalabs. Quick dan pasukli din para ma-record up yan. May anak ka na, host. Meron pusa. Panganay. Gusto niyo makita yung panganay ko? Nandito sa gilid. Ayan o, yung pusa ko. Panganay. Pangalan niya Maui Boy. 3 years old. Pinanganak ko siya nung 2019. Nandito sa gilid ko nakaupo. Maui Boy, 3 years old. Kaso lang balahibuhin eh. Kaya kung nung pinagbuntis ko sobrang kate. Kasi balahibuhin pala. 3 years old na siya, mga lalab. Gusto nyo bang makita yung panganay ko? Dantia Pulpak. Maui Boy, come here. English po kining dollar yung aking anak, mga lalabs. Life Moments TV. Galab shout out. Madam Victoria dan from Fish Hub. My boy, how are you, nanang? Come here. Ayaw pa to. Ay, mga lalabs, 3 years old. Ayan o. 3 years old po siya. Ayan yung baby ko. Ayan, 3 years old. Ayan, I'm Maui Boy. I'm 3 years old. Ang taba.
Hi Maui Boy, hi everybody. Ito po yung baby ko mga lalabs. Ito yung panganay ko. Kaso lumabas nga lang sa puwit ko to eh. Sobrang kate. Sige na, sleep ka na. Ang cute ng pusa mo, hos. 3 years old. Ibig sabihin, pusa rin tumusok sa'yo, hos. Mabuhok. Sige na, laro ka na doon. Southern later mix DJ. Anong pusa yan, no? Siberian po yan. Siberian cat. Yung tatay niya taga Siberian. Doon sa malamig na lugar. Maraming buhok. Yan, katabi ko lang siya nakaupo. Salamat pagdikit loads from PH. Sige mga kalalabs, magsukli na ako. Anak ni Basil. My Love TV, Mega Love shout out, Tamsak Danhos. My Love, Mega Love shout out. Ayan, kung gusto nyo mga lalabs ng paangat, ayan, nandyan si My Love. Maraming tao dyan, nagpapaangat yan. Yung kanyang ilis paangat, ayan, My Love TV. Ayan yung nakapin po mga lalab. Tamsakan po natin nakapin. Dantia Valdez. Mega Love shout out po sa lahat. Ayan yung nakapin. Tamsakan po natin mga lalabs. Nakapin, Dantia Valdez, Tamsak Dikit. My Love TV shout out. Dan Madam Victoria thanks from Girly G. Tamsakan po natin nakapin mga lalabs sa kanyang upcoming LS. DJ Tolets Remix. Thanks Girly. Isa-isahin ko na. Madam Victoria Dan Pulpak from Fish Hub. Ayan. My Love TV, karang pa po, dikit paayuda din. Para may record up yan, mararara. Nabulol. Huwag kalimutan yung aking member, Mr. Mastelar, mga lalas, palablab din. Ilay Melindas, Mega Love shout at magsukli muna ako sa laptop para madalihos. Sige po, Madam Victoria. Mas madali ba sa laptop kaysa sa mobile? Ayan, 8 million in dollars, Mega Love shout out. Dantia Tamsak na from Fish Hub TV. My Love TV dan from Jack Quick Quick. Ayan, My Love, dan na si Jack Quick Quick. My boy, ala, nagutom na naman, gusto na naman kumain tong pusa na to. Manuel Pasos, Boa Noite. Manuel Pasos Lala, Boa Noite. Mega Love shout out. How are you, Manuel Pasos? How are you, Lalab? You have no moderator. Manuel Pasos. I think Manuel Pasos is from Brazil. Oy, oy. Mega Love shout out, oy. Hello, ma'am. Ma'am Victoria Adventure USA, Mega Love shout out. Fish Hub, balikan na kita, main kayata. Ayan, nakamin yan si Fish Hub. Paliad-liad. Patuwad-tuwad. Ayan, Fish Hub, Damsak Danhos, dating dikit. Fish Hub. Manuel Pasos. Manuel Pasos, 153. Okay, Manuel Pasos, you have 153. Yes, madam, from Fish Hub TV. Lablabin natin si Manuel Pasos, mga lalabs. Libre rin yung bahay niya. Makatuloy ang ilong ko dahil sa pusa ko. Yes, madam. Manuel Pasos, I'm here in your house, lalabs. Como Kolkar Kurdao Motor. I will return. I will connect to your house, Manuel Pasos. Ayan, I already connect Manuel Pasos, lalabs.
Manuel Pasos from Brazil. Sino ba yun isang budol? Ayan, Madam Mary Rose patamsak po upcoming live stream from Mary Rose Nation. Madam Lilotsky nagbaba ng bahay. Ayan, Manuel Pasos nagbaba ng bahay. Uy. Manuel Pasos, ayan, nagbaba ng bahay. Dan na kayo nakapin mga lalabs. Dan Fish Hub from Victoria Adventure. Fish Hub, dan na. Ayan si Fish Hub nagbaba ng Manuel Pulpak. Dan please return here. Manuel Pasos, kindly connect to Dantia Valdez Lalabs on the pin. Iron Gold, nandito ka pa ba, Iron Gold? Iron Gold, Resti TV, nandito pa ba si Resti TV? Namsakan ko pala, madam, ano yung ano mo? Hi, Mega Love shout out, Isis Kim TV, Mega Love shout out, Korean my friend. Anong sayo? Anong sayo? Ayan. Life Moments OTW from Dantia Valdez. Mga lalas palablab na kapin po. Basta Disco sa Barangay Montilla. Manuel Pasos nagbaba ng bahay. Go to channel guys from Life Moments. Tingnan natin yung bahay ni Life Moments. Ayun yung magbaba ng bahay. Life Moments 33. Baby pa yung bahay mo sobra. Life Moments main channel mo to lalabs. Life Moments 13 subscriber, 12 videos. Baby pa pala yung bahay ni Life Moments 34. Sir Richard, Mega Love shout out, Tamsak host. Sir Richard, Mega Love shout out. Ayan. Life Moments OTW from Victoria Adventure. Salamat Madam Vic from Fish Hub. Manuel Pasos, kindly return to J Quick already connected to your channel. Ayan. Richard, nagbaba ng bahay. Si Sir Richard, lablabin natin mga lalabs. Maraming ayuda dyan. Punta muna tayo kay Manuel Pasos. Bibi pa bahay nito. Ayan, Manuel Pasos 160. Ay, tapsakan ko pala si Madam Mary Rose. Yan, nakapin mga lalabin po natin, nakapin baby pa ang bahay niya mga lalags. Mary Rose Nation po nagbaba ng bahay. Madam Lilotsky nagbaba ng bahay. Ayan si Sir Richard nagbaba ng bahay mga lalags. Richard Dan na po, magpaharang paayuda din po. Ayan, sakto Maria Cordapia lalabs. Kalimbangin mo yan si Sir Richard. Maraming tao dyan sa LS niya. Maraming ayuda dyan. Ayan na, meron nyo Raus, Manuel Pasos. Padaldal po. Manuel Pasos, ayan, nababa pa siya ng bahay. Life Moments TV dan, thanks so much.
I give you 2 extra banana. Manuel Pasos dan from Life Moments. Ayan si Richard, dan na po sa'yo si si Maria Cordapia. Richard dan from J Quick Quick. Victoria Tamsak dan from Dantia Valdez dan sa nakapinhos. Ayan, salamat. Manuel Pasos, kindly return to Sir Richard Lalags. Thank you. Buddy Julits dan from My Love. Ayan, nagbababa naman siya ng bahay. Ibaba ko na lang siya. Punta tayo kay Maria Cordapia. Ayan, Maria Cordapia. Nabigyan na kita kanina, lalabs. Ayan, palablab po nakapin. Ayan, si Richard nagbaba ng bahay. Madam Lailotsky Dantia, you are my long time friend. Tamsak na lang. Maria Cordapia, sis OTW. From Mary Rose. Manuel Pasos nagbaba ng bahay. Fish Hub dan Pulpak from Iron Gold Vlog. Fish Hub, pasok lang si Iron Gold. Magbakas ka dyan, lalaz. Yung Laniski Vlog, binababa ni Nightbot. Palablab din ako mga nalab sa aking mga member. Thank you so much. Manuel Pasos nagbaba ng bahay. Iron Gold nagbaba ng bahay. Lailotsky ka na, Janway nagbaba ng bahay. Manuel Pasos. Maria Cordapia dan from Maria Rose. Mary Rose Nation TV. Mission pa para mabalikan. Tamad ako mag-check sa bakas. Tamad ka Madam Victoria mag-check sa bakas, ha. Ayan, Manuel Pasos nagbaba ng bahay. Fish Hub, Richard. Ayan si Richard. Lablabin nyo yan mga lalas. Maraming ayuda dyan. Manuel Pasos dan. Manuel Pasos, kindly return to everybody already connected to you. Thank you so much. Ayan, Lailotsky ka na, Janway nagbaba ng kanyang bahay. My Love TV, Life Moments TV dan Pulpak. Ayan, from Love TV. Ayan, paangat po yan si My Love TV mga lalabs. Kung gusto nyong umangat agad yung nyo, bahay, puntahan nyo yan si My Love TV. Dan Victoria from Richard. Iron Gold dan from J Quick Quick. Manuel Pasos dan from Jack. Ayan, Miguel Love, shout out Jack Lalabs. Manuel Pasos, kindly return to Jack. Already connected to your channel. Thank you so much. Mary Rose Nation TV, salamat din from Maria Cordapia. HS Ken TV, nagbaba ng bahay. Ayan, Mary Rose Nation po nagbaba rin ng bahay. Manuel Pasos nagbaba ng bahay. Dragon Gaming, Madam Lailotsky. Sir Richard, pinanood ko video mo, galing mong tumulong. My Love TV, nagbaba ng bahay. Ayan. Dantia Valdez, natawa tuloy si My Love TV. Ayan. HS Kim TV, nagbaba ng bahay. Buddy Jolets Dan. From Jack. Jack OTW. From Iron Gold. Maria Cordapia, welcome. Punta ka LS ko. Ayudaan kita, sis. Ayan, Fish, salamat. Fish. Fish talaga. Fish Hub. Fish, salamat daw. From Richard. Mary Rose Nation TV, nagbaba ng bahay. Manuel Pasos, nagbaba ng bahay. Tamsak Host, Dongbal Vlog, Miguel Love, shout out. Manuel Pasos, nagbaba ng bahay. Fish Hub TV, nagbaba ng bahay. Mary Rose Nation TV. Ayan. Dan po sa'yo, madam. Nagbaba na siya ng kanyang bahay, si Life Moments. Dongbal Vlog, nagbaba ng bahay. Mary Rose Nation TV, Kilan Kamagiles. Ayan. Lailotsky ka na, Junway, nagbaba ng bahay. Maria Cordapia, pasukli na lang. Maria Cordapia dan si Dantia Valdez. Kalimbangin mo yun lalos, maya may LS na si Dantia Valdez. Ayan. Bruchito, binababa ni Nightbot. Sir Richard, binababa ni Nightbot. Ay, ng sarili niyang bahay. Manuel Pasos, tuloy lang sir sa pagtulong. Saludo ako sa'yo.
from Fish Hub. Ayan, God bless. HS Kim TV Happy Star, baba ng bahay. Manuel Pasos, baba ng bahay. Madam Lailotsky, Dongbal Blagdan from Jack. Mamaya gabi 10 PM Elisco from Merarose Nation. Dongbal Vlog nagbaba ng bahay. Fish Hub Dan from J Quick Quick. Dantia Valdez kanina pa po, dikit salamat din po from Maria Cordapia. Manuel Pasos, not only dropping your link lalab, just connect to them. Thank you. Ayan. Life Moments TV OTW from Mary Rose. Ayan, Mission TV binababa ni Nightboot. Manuel Pasos, Jack Nunang, Nunag TV, Channel Dan from My Love. Madam Lailotsky, nandyan ang baba ng bahay. Lailotsky ka na dyan, way Dan from Life Moments TV. HS Kim, Happy Star. Nagbaba ng by road to 700 from Asian Walk Master. Yan, nablabin nyo yung si My Love TV. Ayan, paangat. Paangat yung kanyang LS. Sir Richard, marami ring tao dyan. Dongbal Vlog, Mary Rose Nation. Ayan, Maria Victoria. Victoria Adventure USA. Kumakain siya. Jack Dan from My Love. Ayan, Jake Dan may bakas na from Iron Gold. My Love, ayan si My Love nagbaba ng bahay. HS Kim TV Happy Star nagbaba ng bahay. Manuel Pasos nagbaba ng bahay. Quick Dan Pulpak from Fish Hub. Yan, 11 million daw sa Miguel Love, shout out. Quick Dan Pulpak from Fish Hub. Ayan. Quick Lalabs. I love you. Love you too. Brother Chito, may love shout out. Brother Chito, Brother Cheat, may love shout out po. Lailots Pulpak Dan from Dantia Valdez, may love shout out po. Brother Chito. Hindi ka nagilis. HS Kim TV. Happy Star ay nagbaba ng bahay. The Amazing List Lala binababa ni Nightbot. Manuel Pasos, ayan, nagbaba ng bahay. Just connect to them. Manuel Pasos, not only dropping link lalab, how you will get more banana if you are only dropping link. Brother Chito, ayan si Brother Cheat, labalabin natin yan si Brother Cheat. Maraming tao din dyan. Ayan si Sir Richard, maraming tao sa kanyang LS. Marami pang ayuda. Lablabin nyo yan mga lalabs. Si Sir Richards. Thank you so much Sir Richard. Manuel Pasos, Dan to you My Love from My Love TV. Manuel Pasos, kindly connect to My Love TV lalabs. Richard Dan from Mary Rose Nation. Fly high butterfly. Manuel Pasos, sige lang siya babang bahay. HS Kim TV, nagbaba ng bahay. Life Moments TV Dan, Paru G. Life Moments TV Dan. Ayan, 14 million na daw. Miguel Love shout out Life Moments TV Dan. Manuel Pasos lalabs. Nagbaba na naman ang kanyang pamamahay. Tayo kay Brother Cheat. This is the mix of DJ Dollars. Hi butterfly. Ayan, Brother Cheat mga lalas. Lalabing natin si Brother Cheat. Banding with Whitey Friends. Paru G. Mary Rose Nation po nagbaba ng kanyang bahay. Manuel Pasos, Dan to you, please return from My Love TV. Manuel Pasos, kindly return to My Love TV. Di ata siya nakakaintindi ng ano kasi siya, Brazil. Brother Chito Dan Pulpak from Fish Hub TV. Brother Chito Dan po si Fish Hub. Pabalikan na lang po, maraming salamat. Butterfly. 30 million daw sa Miguel Love shout out.
Fly high butterfly. Hayaan mo na, host. Hayaan mo na. Sige na, sa kanya na lang yan. Ano na lang yan, regalo. Hindi, malay mo, nagsusukin. Kalimitan kasi sa ibang lahi mga lalabs. Yung hindi sila agad nagsusukli. Pagkatapos siguro nilang mangista saka lang sila magsukli. Tinitingnan nila yung bakas. Ganun kasi ang mga ibang lahi. Hindi sila agad-agad nagsusukli. Hindi katulad sa ating mga Pilipino, kapag dinikitan mo kailangan mong magsukli. Otherwise, later on, bakas kaklas. Bakas, tanggal, ano ba yun? Baklas. Mary Rose Nation, ayan. Dikit na po. From Life Moments. Junior Secret, binababa ni Nightbot. Dantia Valdez, My Love, nagbaba ng bahay. Dantia Valdez, Life Moments, thank you from Mary Rose Nation. Liletski ka na dyan. Waydan from Jaka, from Mary Rose Nation. From Love Man. Hello, host. Mega love, shout out. Lovers all, good morning. Lalab, lovers all. It is Kim TV Happy Star, nagbaba ng bahay. Hello all from Rome Love Man. Ayan. Host, sukian kita. Suklian. Brother Chito, ang butoy. Ayan, palablab po nakapin mga lalabs. Oy, ayan. Lovers all. Ayan si Brother Chito. Lovers all, nagbaba ng bahay. Rome Love Man, nagbaba ng bahay mga lalabs. Fish Hub TV, nagbaba ng bahay. Ayan. Dan na sa nakapin, Brother Chit. Dan na si Lovers All, pabalikan na lang po. My Love TV, nagbaba ng bahay. Ayan, paangat. Gusto nyong umangat yung kanyang buhay. Bahay nyo. Puntahan nyo si My Love, mga lalas, marami namang tao dyan na 25 to 30 person. Ayan yung kanyang viewers. Full pack. Dan sa nakapin. My Love TV, nagbaba ng bahay. My Love TV dan from Brother Chito. Ayan, Laniski Vlog, binababa ni Nightbot. It is Kim TV Happy Star. Happy Mother's Day, host. Oh my God, Happy Mother's Day daw. Happy Mother's Day sa mga mother dyan, mga lalas. Nagsusukli naman pala siya, host. Ayan, thank you so much. So, good boy pala yan. Ayan. Happy Mother's Day, host. Thank you, lalabs. Thank you. Rom Love Dan from Lovers All. Mega love shout out from Sherwin Reyes. Mega love shout out, lalabs. My Love TV, dating dikit from Fish Hub. Lovers All, hello. Ayan. My Love Dan from Lovers All. Sherwin Reyes, nagbaba ng bahay. Rom Love Man, nagbaba ng bahay. Lovers All, nagbaba ng bahay. Ayan. Rochito, ayan, nakapin. Binababa ni Nightbot. Palablab nakapin mga lalabs. Ayan, si Brother Cheat. Si Brother Cheat from China. From China po si Brother Cheat yung nakapin from China. Nasuklian ko na lahat. Balik ako bukas, ho. Salamat. Salamat, lalabs. Marecord up ya, mag-iingat ka. Salamat din sa mga di pa nagsukli. Sana maalala nyo ako balikan. Ayan yung nakapin po from China. Brother Chito. Sherwin Dan from Lovers All. Rom Love Man Dan from Jack. Maria Cordapia, sige lalab, salamat. Lover Sherwin Dan. Brother Channel. Brother Chito Dan Pulpak, salamat from My Love. Sherwin Dan from Lovers All. My Love, nagbaba ng bahay. Iron Gold. Motovlog, nagbaba ng bahay. Sherwin Reyes Dan. Lovers OTW from Sherwin. Ni hao ma. Ni hao ma from Brother Chip. Di matagat ka China?
Brother Chip. Ayan, lovers all, and it is Kim TV, nagbaba ng bahay, it is Kim. Upcoming live guys from Dantia Valdez. Ayan, upcoming live, tamsakan natin mga lalabs. Tamsakan po natin si Dantia Valdez TV. Yes my dear, noted na, back to you later on. Ni wish me chu chi chi yang chi wai ching chu from Brother Chito. Ang galing mo palang mag-Chinese, Brother Chito. But he understand Tagalog, Brother Chit. Ayan. From Labman, ng baba ng bahay. Ayan, it is Kim TV, ng baba ng bahay. Iron Gold, Motovlog. Dan na sa'yo si Sherwin Reyes. Pasuklian na lang Sherwin Reyes si Iron Gold. Lovers all, ng baba ng bahay. Fish Hub. TV Vlog, My Love. Lovers all, Dan Pulpak, salamat. My Love TV, ayan, paangat siya mga lalabs. Kung gusto nyong umangat yung mga buhay nyo, lablabin nyo si My Love TV. Ayan. It is Kim TV, ng baba ng bahay. Sherwin Dan. It is Kim TV, lalabs, better to connect, lalabs. Connect to everybody, lalabs, not only dropping your link. Ayan, Rom Love Pandan from Brother Chito. Fish Hub Dan from Lovers All. Rom Love Man, noted po. Sherwin Dan na mukbang ng rabbit. Kumakain ka ng rabbit, Sherwin. Ayan. Lovers All, nagbaba ng bahay. The Amazing List, binababa po ni Nightbot. Mga lalabs. Brother Chito, baba ng bahay. Nakapin po si Brother Chito from China. Ayan. Inday Badiday, Mega Love shoutout. Inday Badiday. Inday Badiday, Mega Love shoutout. Ayan, it is Kim TV, Happy Star, nagbaba ng bahay. Karapatan, Mega Love shoutout. Inday Badiday, meron ka na pong jacket, lalabs. Inday Badiday, Garuta. Ayan. Pabs TV Vlog, salamat po. Dikit na din ni sa'yo from My Love TV. George Napi 18 Vlog PH, Dan from Jack. Usbay for start na po live ko. Thanks so much guys. Pasyal din po kayo. Sige po, Dantia Valdez, lalabs. Mamaya palipatin ko yung tao sa'yo. Ayan. My Love TV, nagbaba ng bahay. Lovers Dan Tamsak from Sherwin Reyes. Mga las, palablab din po sa aking members channel. It is Kim TV. Lovers All Dan Pulpak from Fish Hub. Charirirarit, charin, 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 charin. Lovers All Dan Pulpak. Boss, habang tumatagal lalo kang pumapangin. Salamat, Brother Chit. Yan ka na naman. Jack Dan po from Lovers All, thank you. My Love TV, nagbaba ng bahay. Room Love Man Dan from Pubs TV Vlog. Brother Chito Dan Pulpak, may kalimbang pa from Fish Hub. Brother Chit Dan si Fish Hub. Fish Hub OTW. Life Moments. Ayan si Life Moments. 38 pa lang pala si Life Moments. Dito ko sa bahay mo, Life Moments. Life Moments 38. James Tology Lalab, Mega Love shout at Tamsak Dan host. Yan, Life Moments sa bahay mo ako, mangandang paliguan sa Camarines Sur. Taga Bicol ka pala. Life Moments TV. Saan ka sa Kamsur, lalabs? Wow, ganda. Charan. Yan, pin natin si saan ba yun? Baby, pala bahay ni Life Moments. Punta muna tayo kay, baba muna kita, Brother Cheat. Punta tayo kay Life Moments. Baby pa yung bahay niya, sobrang baby pa. Ayan, Life Moments po, mga lalabs. Baby pa po ang bahay ni Life Moments. Lablabin po natin, mga lalabs. Ito ko sa bahay mo, Life Moments. Pabs TV Vlog, thank you. OTW from Ram Labman. Hindi natin si Inday Badiday. Si Tim Ka Solid Vlog pala to, si Inday Badiday. Nakatago yung bahay niya.
James Tology, nagbaba ng bahay. My Love TV, nagbaba ng bahay. It is Kim Happy Star, nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Sobrang salamat po na mabuhay ka ng matagal. Thank you so much, lalabs. Hindi ko pang mamatay, lalabs. Marami pa akong pangarap sa buhay. Diyos ko, Panginoon ko, patawad Allah. Ayan. Sams TV, mega love shout out po. Dragon Gaming, palablab po nakapin mga lalabs. Connect mga lalas from Sams TV. Fish Hub Dan Tamsak, mga lalas palablab po nakapin. Bibig pa po ang bahay niya. Gaming channel Wasak Tamsak Tatak. Gaming channel mega love shout out. Ayan, gaming channel, meron ka na pong jacket. Life Moments Dan full pack from Fish Hub. Yan, kumalabog. Sham TV, nagbaba ng bahay. Sams. Madam Lailotsky, nagbaba ng bahay. Inday Badiday Dan from My Love. Nothing Dikit Life Moments. Ayan si Life Moments. Nasa bahay mo ako, Life Moments. Pangalawang dikit to sa'yo, lalags. James Tology Dan from Gaming Channel. Lovers All, nagbaba ng bahay. Fish Hub, ayan, nagbaba ng bahay si Fish Hub. May 9 ka lang pala nag-start ng ano mo, lalabs moments. Bago lang talaga yung bahay mo. Ayan si Life Moments po, nakapin baby pa po ang bahay. Life Moments full pack from Iron Gold. Gaming channel, nagbaba po ng bahay. Ayan si Karapatan, lablabin natin mga lalas, marami rin namang tao dyan. Ayan. Gaming channel, nagbaba ng bahay. Gaming channel. Pilipin natin yung bahay ni Gaming channel. 113 baby rin yung bahay. Ayan, mamaya lang Gaming channel ha. Tapusin na natin to si ano. Si Life Moments. Room Love Man, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin po natin nakapin mga lalabs. Live Moments TV. My Love, nagbaba ng bahay. OTW sa nakapin from Tinig mula sa Silangan, mega love shout out. Lalab, salamat. Hinablabin po natin yung nakapin mga lalas, baby pa yan. Ipa 50 na natin yung nakapin. Gaming channel Dan full pack from Fish Hub. Yan, 42 na siya. Di na ako nagbakas Life Moments. Dikit ko na lang to, pinapanood ko naman siya ng 1 to 2 minutes. Gaming channel Dan full pack from Fish Hub. Tom Love Man Dan from My Love. Life Moment, pasukli, Life Moment, pasuklian na lang lalabs, yung mga dumikit sa'yo. Ayan si Iron Gold, dan na sa'yo. Pubs TV Vlog, dan from Jack. Lovers All, Tamsak, What's Dating Dikit from James Tology. Manuel Pasos, ayan si Manuel Pasos, nagsusukli naman siya mga lalabs. Lablabin nyo yan si Manuel Pasos. Hindi siya katulad ni ano, nang pumupunta dito na isang budol. James Tology, mahabag po kayo, padikit po. From Jack, ayan, James Tology, nagbaba ng bahay. My Love TV, nagbaba ng bahay. Manuel Pasos, Life Moments TV, dan pasukli na lang. Ayan, Life Moments, pasuklian yung mga dumikit sa'yo, lalabs ha. Ayan, si Rom Love Man, dan na sa'yo. Victory Adventure, madam, ayan, nagbaba ng bahay. Manuel Pasos, dan sa nakapin kanina. Life Moments, pasuklian si Victoria Adventure USA lalabs.
Manuel Pasos po, nagbaba ng bahay. My Love TV, thank you. Enable Melindaos, Miguel Love, shout out. Purple Official, Miguel Love, shout out. Tamsak, Purple Lalabs. And may jacket ka na purple, Miguel Love, shout out. Nads Official, Miguel Love, shout out po, Sir Nads. Ayan. May jacket ka na po, Sir Nads. Kanina kita nakadikitan, bago lang, hus. Opo, kanina lang kita nakadikitan. Hus, ganda naman ng mata mo. Sana naging mata na lang ako, Brother Cheat. Gaming channel dan from Fish Hub. Namlabin po natin nakapin, mga lalabs. Ayan, nakapin po. Sayaw na, host. Mamaya pag yung tsa wala pa. Madam Victoria, sayaw daw. Mamaya, sayaw tayo mamaya. Gaming channel dan pulpak, salamat. Ayan. My Love, nagbaba ng bahay si My Love. My Love will see you through. Pause na ako. Fish Hub TV dan from Life Moments. Ayan, Fish Hub, nasuklan ka ni Life Moments, lalab. Salamat. Hindi ko siya napigilan. 44, ilan na lang. Lalo na yung may matang maganda. Brother Cheat. Nads Official, nagbaba ng bahay, lablabin natin. Manuel Pasos, mention lang para mabalikan ko from Victoria. Ayan, welcome live from Fish Hub, Iron Gold. Sherwin Reyes, pasukli from Iron Gold. Rom Love Man, nagbaba ng bahay. Gaming channel. Ayan, dan na si James Tology, pasukli ang lalabs. My Love TV dan from Jack. Mga lalabs yung nakapin po, palablab po nakapin. Sana all maganda mata, buti ka pa. Ako, ala na mata, pure eye bags na. Thanks po, BBM. Ayan, Reno. Migalab shoutout, BBM daw. BBM, Migalab shoutout. Reno, Migalab shoutout. BBM daw. Thanks po, from Mayong Gold. BBM from Reno po sa mga love shoutout. Thank you, Jack. Dan na din sa main mo po. Dan po sa nakapin host from Iron Gold. Life Moments, pasuklian si Iron Gold. My Love TV, nagbaba ng bahay. Alicia Miller Ministry, mga love shoutout. Host Tamsak. My Love TV, dan thanks. Rom Love, dan po pabalik na lang from Nads Official. Rom Love, pasuklian si Nads Official. Ayan, naka main channel. Rom Love Man, ayan, nagbaba ng bahay. Isko. James Tology, Isko. Pulpak sa nakapin host from Reno. Alicia, salamat ho. Host Life Moments TV dan from Rom Love Man. James dan Pulpak sa Alak. Reno, ayan si Reno BBM. 5 na lang sa nakapin, mga lalabs. Mag 50 na siya. 4 na lang, 4. Nads Official, nagbaba ng bahay. Fish Hub. Nads Official, lablabin, baba ng bahay. Ayan. Lenny Robredo, pasukli. Si Raul. Thanks you din, Tom Labman. Mababahay, Fish Hub TV. My Love. Huwag ka dyan, awayin ka dyan. Reno. Premier Patamsak, salamat. Ayan, may premier pala si si Purple. Sige, tamsakan natin yan, lalams. Purple. Southern Later Mix DJs, makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Sige, mga lala, maglablaban lang kayo dyan, mga lalams. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Breathe check.
Life Moments TV dan dikit from Alicia Miller. James Dr. Kapuba from Fish Hub TV. Doktor yan siya. Gusto mong magpa-check up. Welcome Forum Lab. From Nads Official. Doktor si James Tology. Hos ayuda na ako. From Nads Official. Ayan, mag-ayuda daw siya. Salamat Nads Lalabs. Nag-ikot-ikot man tong mobile ko. Sana all doktor pa-check up ko kasi masakit itlog ko. Tira ulo. Yung itlog mo kasi Reno, bugok. Fish Hub TV done to you from Alicia Miller. Ayan. Mega love shout out Boss Nads from Fish Hub TV. Room Love man nagbaba ng bahay. Madam Lailutsky nagbaba ng bahay po. Ichiskin TV Happy Star nagbaba ng bahay. Nads Official done from My Love. Ayan, Nads Official done na po si My Love. Purple Official. Nandito ako sa bahay mo, Purple. Tamsakan natin yan. Dikit na tayo po, boss. From Nads. Punta ako kay Purple. Tamsakan natin si Purple. Natin man akong dikit sa'yo, Purple. Kalimbangin ko na lang to, Lalabs. Ang puti ni Purple. Ilan na ba yung nakapin? Tingnan natin yung nakapin. My Love nagbaba ng bahay. Purple Official. Ayan, nagbaba rin ng kanyang bahay. Alicia Miller. Ayan. Room Love man dan dikit tamsak. Salamat from Alicia Miller. May gewang-gewang pa. Ichiskin TV Happy Star nagbaba po ng bahay. Fish Hub TV dan pulpak sa'yo. Aquarium Kalimbang all para updated ako sa pag may bago kang isda upload. Nads Official dan na si My Love, Lalabs. Ayan, 7 million in daos. Mega love shout out. James Tology, salamat Doc. Ayan, doktor yan si James Tology. Salamat Doc. Alicia Dan po from Reno. My Love Dan. Pulpak, laki ng bahay mo bro. Laki ng bahay niyan kasi paangat yan mga Lalabs. Paangat yung bahay ni My Love. Kung gusto nyong umangat yung buhay nyo, yung bahay nyo, puntahan nyo yan siya. Ayan. Paangat siya, paangat. Ayan. Ichiskin TV nagbaba ng bahay nyo. Video from Dragon Gaming. Salamat din Fish Hub TV. Salamat Fish Hub. Ayan, nakapin. 3 na lang sa nakapin. Pulpak din ako sa'yo, Doc, kasi nakakaiba content mo. Pulpak, Doc, from Reno. Ayan, Nads Official, nagbaba ng bahay. Iron Gold Motovlog, nagbaba ng bahay. Reno Upusan, nagbaba ng bahay. Yan, lablabin natin si Reno, mga Lalabs. Nads Official Dan from Ron Labman. Ichiskin TV, Ron Labman, nagbaba ng bahay. Aha. Bukas meron na tayong bagong presidente, inshallah. Ayan.
Mas kakaiba din content ko, try ninyo. Nakakabuhay ng dugo yung content ni Reno mga lalabs. Rated SPG. Reno Upusadan from Ron Labman. Nads Dating Dikit from Fish Hub. Reno Upusadan. Fish, salamat. Ano? Rom Labman link, boss. Sayo muna kayo mga lalabs. Huwag kalimutang palablab naman ako mga lalabs na aking mga member dyan. Thank you so much. Sayo muna sayo saglit. Para ano, gumalaw-galaw naman ako. Tumayo ka at gumiling. Maliit kasi yung space ko, oy. Hindi mo makita yung ano ko, yung katawan lang. Tumayo ka, host. Hindi ako pwedeng tumayo at nakashort ako. Tumambling na, host. Kala po ano ba sabi niya, Reno upo sa kala ko po di na monetize ganyan content. Malakas yan kay Lolo Romlab, kamag-anak yan ni Lolo, kaya na ano. Kamag-anak si Reno ni Lolo. Kaya na monetize. Ayun, gold motovlog dan dikit, salamat. Puro dikit na to kay ano. Rom artist ako, as in legit, okay lang search mo sa Google. Artista yan si Reno Lalabs. Artista ng mga bold star. Bolster yan, si ano, Reno. Reno Pulpak din. Hahaha. Si Reno ano yan, Bolster. Artista talaga si Reno ng ano. GMA ka ba, Reno? Rom artist ako sa Pinas. May awards ako sa Pinas at labas ng Pinas. Sikat yan si Reno. Ano siya, bold star. Bold star si Reno. Napapanood nung ano, kabataan ko pa yun eh. Fish link. Napapanood ko yung ano, yung mga picture niya doon sa, naalala ko sa Cubao, meron doon yung old na sinihan. Sa labas nun may mga naka ano, yung mga dyaryo ba yun na may mga bold yung mga binibenta, meron yun doon. Yung dyaryo yung may mga bold sa Cubao marami nun eh. Alam ko, parang nakita ko na si Reno doon eh, yung mga bold niya. Yung old sa Cubao na sinihan. Yun, nagsarado na kasi yung sinihan na yun kasi mapanghina. Baka mapikon si Reno ba? Ikaw nga, malakas ka rin mga asar. HS Kim. Di ba, Reno? Naalala ko pa yun. Naalala ko yung sinihan dun sa Cubao. May mga nagtitinda ng mga dyaryo dun ng mga bowl. Basta naalala ko dun, dati pumasok ako dun eh. Pero may mga napasok ba rin naman doon. May mga ano doon,
mga pumapasok na may mga magjowa-jowa. Ikaw nga din naliligo. Lagi nag-inis. Paano mo naman nasabi? Naligo ako. Yak, nanonood ka pala. Pumasok nga ako doon, trinay ko lang kaso lang mapanghi talaga yung loob ng sinihan. Doon yun sa Cubao. Di ba, Rino, alam mo ba yun sa Cubao? Meron doon yung sinihan eh. Yung lumang sinihan talaga doon. Saan ata yun? Second floor ata yun. Basta sa Cubao yun eh. Nakalimutan kung saan ba din. Harang. Na si Rino kasi. Puro tiyanak yun. Puro tiyanak. Naamoy mo lang yung sarili. Basta doon, maraming doon, maraming nagbibenta ng dyaryo. Kaya parang yung mga pelikula ni Rino, parang nakita ko na yun sa dyaryo eh. May nagbibenta doon sa mga, parang mga tayo ni 10 pesos. Yung mga dyaryo. Ay, ambot ay, Rino. Pero mga lalab, si Rino, malakas siya mang-aser eh. Pero talaga yan, si Rino, artista talaga yan, mga lalabs. Legit na artista si Rino. Yan, Madam Leilotski, nagbaba ng bye. Huwag tumawaos yung ngipin. Josh, Miguel shout out. Josh AOP, hi, from Germany. Ayan, meron tayong taga Germany dito. Hi lalab, Miguel shout out. Josh from Germany, Miguel shout out. How are you, Josh? How's Germany? BBM Sara, sana manalo. Panalo na yan, lalabs. Nakikita ko sa mga mata ko. Sa panalo na yan si BBM. BBM landslide. Oo, malalaman natin yan sa sunod na mga araw. Ayan, and million daw si Miguel Love, shout out. Yan, isa na lang sa nakapin, isa na lang. Si Rino, malaki bahay niyan. Tingnan yung laki ng bahay niyan. Lini landslide, slide. Slide si Lini. Ayan, may burnout ho. Saan? Diyos ko. Wag naman sana, Panginoon, oy. Oo nga, Rino, upo sa. Saan may burnout? Kaso si Lini may-ari ng Meralco eh. Patay tayo dyan. Pag nag-burnout, alam na this. Sa probinsya daw may burnout na. May mga naggapang-gapang na. Ayan. Ayan, Madam Leilotski, nagbaba ng bahay. Shareholder siya. Paano mo naman nasabi, shareholder? Alicia Ministry Dan, Pulpak from Genstology. Hi everyone, Melon Lalab, Migalab shout out, Melon. Melon, Migalab shout out, Melon. Vicky Lumaki, good morning. Lumaki. Migalab shout out, Lalas Vicky, Migalab shout out. May jacket ka na po. Shareholder si Lenny ng Meralco, search mo sa Google. Hala, patay tayo dyan. MMA Boxing and Wrestling News from Josh. Ilipin nga natin si Josh. Ayan, nakatago yung kanyang bahay. You hide your banana. Josh. Salamat, Doc James from Alicia. Ayan. Leilotski, nagbaba ng bahay si Madam Coco Melon. Migalab shout out. Ayan, salamat boss from Vicky Lumaki. Matagal na siyang shareholder pati ABS. Ay grabe, kaya pala malakas ang loob ni Linil. Ayoko magsalita kasi hindi tayo para-parehas ng
binubutuan. Pakawain tayo dito. Hindi tayo lahat BBM. Ayan. Sherwin Reyes, Miguel Labshat, nakaboto na ba ang lahat? Ha ha ha. Ikaw ba, nakaboto ka na ba? Ano? Lalabs. Reyno. Melon, Sherwin, nagbaba ng kanilang mga bahay. Alicia, Melon. Uspalablabos, baby pa. Ako host. Sige Vicky, wait lang, lalatin natin yung bahay mo. 57. Sige lalabs, tapusin ko lang to kay ano. Ipa-50 lang natin tong nakapin. Panay kasi ako daldal, hindi ko natapos-tapos yung nakapin. BBM tayo, sure win. Sana manalo. Diyos ko. Nice channel from Josh. Yan, 50 na pala siya. Yan, sino yung may babing bahay? Premier. Sige lalabs, saglit lang Vicky ha. Ito muna tayo sa may premier. Pagkatapos ni Purple Lalabs, ikaw sunod ko ha. Vicky, tiyan ka lang Vicky. Yan, tamsakan po natin ang nakapin may premier mga lalabs. Ayan si Purple Official. Tamsakan po muna natin yung nakapin mga lalabs. Tamsak, watch idol, Reyno Upusa sa latest upload mo, lumang dikit na tayo. Yes, I'm not telling against her, but she's economist also, a shareholder in that side network and Meralco kasi I work before in other networks sa research. Mayaman pala to si, kaya pala maraming pera. Halos kasi karamihan ng sumusuport kay Lene Robredo ay mayayaman. Ayan. Melon dan tamsak. Melon, channel dan pulpak na po sa'yo. TY po. Vicky, ikaw susunod Vicky, wag ka umalis ha. Patamsakan lang natin yung nakapin. Melon dan pulpak from Fish Hub. Lisongson nagbaba ng bahay. Miguel Lab shoutout Lisongson lalabs. Patamsak po nakapin mga lalabs sa kanyang premiere. Wala na ata si Life Moments, umalis na. Siya kasi ka-business partner niya po. Kaya pala malakas ang loob. Sir Jinky, ay madam. Miguel Lab shoutout Jinky Mulot TV. Miguel Lab shoutout po madam Jinky. Harang, salamat po sa paharang. Matamsak po nakapin mga lalab sa kanyang upcoming premiere. Alicia Miller OTW, fish link mo. Fish Hub, link daw. From Reyno. Kaya pala, lalo na pag naging presidente yan, nako. Purple Official dan tusok kalimbang na po. TY, from Vicky Lumaki. Ayan. James Tology po, nagbaba ng bahay. Vicky Lumaki OTW from James Tology. Ayan, Lobby Million daw sa Miguel Lab, shout out. Matamsak po ako mga lalab sa nakapin sa kanyang upcoming premiere Fish Dan na Goto channel na ako. I'm in. Ayan madam Jinky, Miguel Lab, shout out. Miguel Lab, shout out po madam Jinky. BK Lumaki OTW from Purple. Gustong makalibre. BK Lumaki OTW Iron Gold. Purple dan pulpak may kalimbang pa from Fish Hub. Life Moments TV dan pulpak from BK Lumaki. Tsaka mayaman si BP Lini doon pa lang sa binigay ni Chris Aquino na 400 million pan sa kanya. It's a big money. Kasi gusto kasi nilang manalo. See?
Ibubulsa niya lang yan. Alicia Miller, Dan Tamsak from Sherwin Reyes. Reyno Upusa, ayan, nagbaba ng bahay. Alicia Miller. Diyos, ayan. Dan. Huwag ka lalabs magsalita ng subscribe. Sabihin mo na lang, dikit, connect. Ayan. Alicia Lalabs. Si Alicia Miller, ang laki rin pala ng bahay ni Madam. Purple Dan Tamsak from Sherwin Reyes. Ayan, Fish Hub TV, nagbaba ng bahay. Vicky Lumaki Dan Sukli from Purple. Ayan, padaldal po. Huwag ka umalis, sino ba yung kanina? Huwag ka umalis, Lalabs, ha? Vicky. Madam Lailotsky, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Madam Lailotsky. Sherwin Migalab, shout out, mayaman yan si Alicia, ganda ng bahay. Oo nga, mayaman siya. Sana all mayaman. Vicky Lumaki, ang ganda ng boses nyo po. Pulpak, Alicia, how to be you po. Alicia Miller Ministry, Dan Pulpak na po sa'yo, TY from Vicky. Sherwin nagbaba ng bahay, Reno nagbaba ng bahay. Simple Jen Canada, Miguel Live, shout out po. Simple Jen Madam, hello host. My friends vlog, Miguel Live, shout out. Here lang, Victoria, Madam Victoria. Upos, dito lang ako, ayan. OTW sa nakapin from Madam Victoria Heart, Miguel Live, shout out. Simple Jen Canada, Miguel Live, shout out, Madam. It is Kim TV, Miguel Live, shout out. Fish Hub TV, OTW. Alicia Miller. Nanap po kayo sa nakapin, mga lalabs. Na natin. Yan, baba ka na ng bahay mo. Lalabs. Nasaan na yun siya? Bibi pa yung bahay niya. Vicky. Reno, ayan. Dan na daw si my friends. Reno. Reno Dan Tamsak from Sherwin Reyes. Ayan. Punta tayo kay Vicky, mga lalas. Baby pa yung bahay niya. Muna tayo sa may malilit na bahay. My friend Dan. Punta ko sa bahay mo, Vicky. Tingin kung nakadikit yung main ko sa'yo. Vicky, ayan. Singer pala si Vicky. No more, no more. Salamat po sa walang anuman lalags. My friends, done to you also, but your comment section is off. From Reyno Upusa. Purple official dan now host sa premiere. Ayan, Purple lalabs. Dan si Madam Victoria. Pasuklaan na lang lalabs. Ayan, Alicia Miller. Nagbaba po ng bahay. Ayan, si Alicia Miller dan po from Jinky Molot TV. Ayan, lablabin natin si Madam Jinky. Dito ko sa bahay mo, Vicky. Ayan yung aking main channel, dinikit ko na. Come on. Jinky Migalab, shout out from Heart of Gold. Vicky Dan from Reyno. Vicky Dan Pulpak from Fish Hub. Jinky Mulot TV Dan from Gemstology. Ayan, magbakas guys para balikan ko po kayo lahat. Manood muna ako isa-isa sa inyo para hindi masayang. Ariel 3D vlog, Migalab, shout out Ariel. Ayan, may jacket ka na Ariel. Gemstology, nagbaba ng bahay. Purple Dan now sa premiere mo. Alicia Miller Dan from Jack. Ayan, galing ng kumanta ni Alicia. Suklin ako sa'yo lalabs. Ariel, meron ka na pong jacket. Lalabs, Ariel. Salamat to, so lang anuman po. Ay. 65 yung nakapin. Sarap lumamon ni Vicky ng microphone. Luko-luko. Ayan, Vicky, din ako magbakas ha. Dito ko sa bahay mo, Vicky. Reno Dan Pulpak na po sa'yo, TY po.
Unang dikit sa'yo, Vicky. Pangalawang dikit yung aking main. Okay po, ayan. Ariel nagbaba ng buy, Reno nagbaba ng buy, Vicky Miguelab shout out from Heart of Gold. My friend Black Dan from Alicia Miller. Galaan mo ako mamaya, Vicky. Ayan, Vicky, kalimbangin mo si Madam Jinky Mulot. Lalabs. Kalimbangin mo yan, Lalabs. Ichis Kim, welcome Purple. Reno, ayan, nagbaba ng bahay, Reno. Ayan, pangatlong dikit sa'yo, Vicky. Madam Lailotski nagbaba ng buy. Sige po, Jinky Mulot TV from Vicky Lumaki. Ayan. Reno Miguelab shoutout from Heart of Gold. Heart Talong. Padaldal po from Heart of Gold. Simply Jin Malalabs. Ayan, Heart. Palablab po nakapin mga lalab si Vicky. Parang ulit host from Jinky Mulot TV. Salamat po sa parang Madam Jinky. Vicky dikit na po from Ariel 3D Vlog. Dansa nakapin from Alicia Miller. Ayan, Lalabs, Vicky, suklian mo yung mga dumikit sa'yo, Lalabs. Heart tamsak na dating dikit from Fish Hub. Heart dan tamsak from Reno. Ay, ay, ay. General Mobile Sound. Vicky dan pulpak from Fish Hub. Ayan, si Reno nagbaba ng bahay. Fish Hub nagbaba rin ng kanyang bahay. Yan, 73 na si Vicky. Fish Hub TV, ayan, nagbaba ng bahay. Fish Hub. Upcoming live stream from Jinky Mulot. Ayan, nablabin natin si Madam Jinky mga Lalabs. Paro G. Simple Jin Canada. Ayan, kung gusto nyo dumikit kay Simple Jin, mag-go-to channel kayo mga Lalabs. This is the mix of DJ Dollars. Butterfly. 75 ka na, Lalabs. 25 na lang. Jobs channel. Dan pulpak na po ako sa'yo, TY. Ailinski Vlog, mauna na ako der. Lumalagablab na naman sa init ang gadget ko. Sige po, Madam Ailinski, Madam, maraming salamat po. Mag-ingat ka palagi and God bless. Maraming salamat, Madam Ailinski. Ingat ka palagi. Prepare lang ko, papasok pa 9. Sige, Reno, kumain ka na. Magluto ka na. Ingat ka palagi dyan, Reno. See you soon, Philippines. Vicky, thank you from Heart of Gold. Fish Hub dan sa'yo. Dikit, God bless. Ayan. From Jinky Mulot. Papasok 9 ako. Malapit na mag 9. 4, 5, 6, 7, 8. 8:56 na sa Pinas. Anong oras na ba dyan? Kala ko sa Pinas ka, nasa ibang lugar ka pala. Nasa US ka pala, di ba? Reno Dan from Fish Hub TV.
And sige lang ano, Pishab, nagsukli man yan siya. Ang laki ng bahay ni Reno, di ba? Ay, Diyos ko, Panginoon ko. Da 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 da. Ano mga nyo ba yan, si Goto Channel lang ako. Ayan mga lalas, kung gusto nyo dumikit kay Madam Jinky, mag Goto Channel na lang. Ayan, binababayan yung kanyang bahay. Goto Channel na lang mga lalas. Na kaming channel naman yan. Jinky Mulot TV. Alicia Miller, Pulpak from Ariel. Bishop Dividend Pulpak from Vicky Lumaki, TY po. Ayan. Salamat Ariel from Alicia. Mega love shout out Mamos, Bon sa Yestang Lumpo Vlog. Mega love shout out Lalabs. Bon sa Yestang Lumpo. Ay. James Tology nagbaba ng bahay. James Tology. Sochi Winter, mega love shout out Harang. Vote wisely from Sochi Winter. Harang. Sochi. Ipax TV pala to. At sino ba yung president mo? Sochi. Ayan, James Tology nagbaba ng bahay mga lalabs. James Tology. Ayan, isa na lang. Mag-80 na siya. Si ano, Vicky Lumaki. 8, isa na lang. Isa na lang, mag-80 na siya. $80 ka na lalabs, Vicky. Simple Jean Canada Dan, dikit tamsak from Alicia. Ayan. Ermin, mega love shout out, tamsak dikit host. And lalabs, salamat sa padikit, Ermin. Main mo ba to lalabs? Ermin Ayan, min niya nga. Sisok lang kita lalab sa min ko. Titirin ko kung nakadikit ako sa'yo ha. Ermin may jacket ka na po. OTW Sochi Winter from James Tology. Thanks host from Ermin Ay, nandito na ako sa bahay mo Ermin. Vicky Lumaki Dan from Sochi. Padaldal nyo upload from Heart of Gold. Adobo chicken with boiled egg potato. Wow, sarap. Sarap ng adobo mo. Nagugutom na ako. Gusto lang kumain. Ayan, Ermin. Guys, patamsak dikit ng Premier, thanks.
Ayan, ayan. May premier ka pala. Paru-paro G. Hermin O. Hindi pala to yung main mo. May isa ka pang connection. This is the mix of DJ Dones. Fly high butterfly. Ang laki pala ng bahay mo. Basta Southern Lake Mix DJs makasayaw jud ka. Dikit ko din sa'yo, host. Ayan, dinikit ko na yung nadikitan ko rin yung isang mo, yung isang Ermin, yung may adobo, pero nagtamsak ako doon sa mo, sa Coming LS. Ang laki pala ng bahay mo, 7K. Ermin, dikit na po. Si Argel, bibirin yung bahay nito. 300. Runaway, mega love shout out. Tamsak Pula Loves. Runaway, mega love shout out po. Ayan. Si Runaway, salamat. May jacket ka na po. Mega love shout out Runaway. So, tayong paangat, di ba? Runaway Lalas, mega love shout out. Suchi Alicia OTW. Mas ganitong oras ka talaga nag-ilis. O ganito yung oras ng ilis ko. Ilis ko Vicky. 5:30 Pinas time. Everyday yan. 5:30 AM ako nag-i-start. 5, 6, 7. 1. Naka 4 hours na ako lalabs. 5:30 ako nag-start Pinas time. Comment po sukli agad from JM Vlog. Ayan si Sir JM, lablabin natin yan. Vicky, kalimbangin mo yan si JM Vlog lalabs. Maraming tao dyan. Wow, gaming chair. Chirin. Ayan, kalimbangin mo yan lalabs. Vicky, si JM Vlogs. Meron siyang bagong chair. Gaming chair. Vicky, lumaki pang 83 po ako sa'yo, lalabs. Sabi ko na nga ba, siya yung paangat to si Runaway. Ayan, daming tao dyan. Sobrang daming tao. Kay Runaway. Kung nakadikit ako sa'yo, alam ko nagpunta na ako sa bahay mo eh. Sobrang daming tao. Ayan, paangat siya, paangat program. Ayan, nakadikit na pala ako sa'yo. Ayan ka pala yung yung may prank na yung blood. Kamu,
Mobile Sense. Tadan, tadadan, tadadadadan, tadadan. Ariel 336 full pack, thank you from Ermin O. Thank you so much, Pamilya de Estrada. Nagpalipad na naman siya, mga lalabs. Thank you so much, Pamilya de Estrada. Ayun, mahilig tong magpaano, mga lalabs. Mahilig tong magpalipad. Araw-araw na lang nagpapalipad si Pamilya de Estrada, kagabi, ngayon. Ayan, palagi siyang nagpapalipad, mga lalabs. Pamilya Estrada. Kahit sa Angeles, mga lalabs, nakikita ko to laging nagpapalipad. Pamilya Estrada. This is the mix of DJ Dolets. Ayan, thank you so much, Pamilya de Estrada. Ron Away Dan. Ron Away Dan full pack. Ayan, salamat po. Thank you so much. Pamilya de Estrada, mga lalabs. Ano to bigatin? Help me. Ayun, mga lalabs, si Pamilya de Estrada, tingnan nyo nakapin na nangyari sa kanya. Yung nakapin, mga lalabs, 83 na siya. Malapit na siyang mag 100. Bill all kita, host, para makabalik ako dito lagi, host, ha. Sige, bill all muna, lalabs. And palablab po kay Pamilya de Estrada, mga lalabs, yung ating super chatters. Yan po, mahilig po yun siya magpalipad kahit sa ang LS. Ariel 3D vlog pang 337 po ako sa'yo from Ron Away. Ayan. Pax TV full pack, thank you. Thanks din po, Ron Away. I'll support you, idol. James Tology, tamsak dikit po, idol. And lablabin po natin, mga lalas, Pamilya de Estrada po. Guys, patamsak dikit from Ermin O. Bakit? Oh. Ayan, Pamilya de Estrada po, patamsak naman ako, mga lalas, padikit din po kay Pamilya de Estrada. Madam Victoria. Host, standby lang si Pico dito, host. Gagawin ko muna breakfast ng alaga ko, host, ha. Kagising lang po niya. Sige lang, lalag. Sige lang, sige lang. Gawin mo rin kasi baka pagalitin ka ng amo mo. Sige na. Magbakas lang, guys. Balikan ko po kayo. Promise, legit po. Ayan. Siya mapigilan, di ko siya mapigilan. James Tology full pack.
Malablab po na kapin mga lalabs. Ariel 3D, lalas, bigyan kita ng 5 Ariel ah. Dito ko sa bahay mo Ariel, bigyan kita ng 5. Ariel 3D vlog. Wait lang 5 minutes, tapusin ko lang to. Ariel 3D vlog dan 338 ka na. Mapigilan, di ko siya mapigilan. Vicky Lumaki. Ariel 3D, ayan. Boss, ayuda po. Ayun gold, wait lang lalabs. Ito ko sa bahay mo Ariel. Runaway, dikit na po. Thanks po from Iron Gold. Di ko siya mapigilan, di ko siya mapigilan, di ko siya mapigilan. Run away, thank you. Ayan Ariel, di na ako sa'yo magbakas. Pinapanood ko muna. Ariel 3D vlog. Yan kita 5. Alpa, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. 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 Tuba, sige tuba, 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 sige tuba, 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 sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Iron Gold, dikit na po from Ariel. Basta Southern Later Mix DJs, makasayaw jud ka. Pangalawang dikit sa'yo Ariel. Layo sa sakit pero bukol sa igit. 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 Breathe check. Wait lang, ba't may harang? May harang na agad. Tuba, tuba, sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Drink now, higit everywhere. Tingnan ko sa main ko kung nakadikit ako sa'yo ha. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, Ariel. now, higit everywhere. Tuba, tuba, Dati pala akong dikit sa'yo lalabs. oh.
Ooh. Wait lang, tapusin ko lang to. Yan, 43. Ayan, 345 ka na, lalabs. Isa na lang. Ayan, 346 ka na. Ayun, gold. BG lang host, dalaw mamaya sa live ko so 10:30 AM, thanks. 10:30 AM. Thanks po host. Wait lang at mayarang. Kamu, Gapamina, Samantili. Lia Vlog, Pangasinan, Miguel Love, shout out. Lia Vlog. Patamsak po sa premiere, pasuyo naman. Ayan. Pinalatamsakan natin yan. DJ Collins Remix. James Tology, dikit na po. Lia Pangasinan, Tamsak Lalabs.
Yan Lia, tamsak na kalabangin ko to lalabs. Dancing with the beat of BLD DJs. DJ Dollets Remix. Yan iron gold na sa bahay mo, iron gold. Hindi na ako magbakas. Hmm. Yung itsura mo nakita ko. Yung itsura mo nakita ko. Ayan, iron gold. Sabay mo ko uli. Pangalawang dikit. Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Pato Leyte DJs. Pato Leyte DJs. Alpa, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba ne. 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 Wait lang, inom lang ako ng tubig mga lalas. Wait lang. Wait lang, iron gold. Wait lang. Tuba, sige tuba, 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 sige tuba, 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 sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Basta Southern Leyte Mix DJs. Makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero bukol sa ikit. Ayan, 4 million in the house. Maya-maya mga lalo ng oras na ba? Layo sa sakit pero bukol sa ikit. 5:26 na pala. Sa sakit pero bukol sa ikit. Breathe check. Tuba, tuba, sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, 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 shot tag tuba, oh. DJ Dollets. Alpa, tuba.
Ma'am Kalimbang po, Ma'am Lia. Kino Bambam Boom, mega love shout out Kino Lalabs. Tamshake 81, salamat po sa patamshake mo Lalab Kino. Kino Bambam. Padaldal po nyo uploads. Mega love shout out all. Ay, mamaya mag-out na rin naman ako. Kumusta na sa Chucky Vlog? Mega love shout out Tamsak Danos. Ayan, Chuck, kakain kasi ako ng kanin kaya nagugutom. Chucky, meron ka na pong jacket. Yan, Iron Gold. Pangatlo. 28 na, 328. Yan, may love shout at Kino Bambam. Kumusta sa? Kumusta ka na lalabs, oy? Good morning. Good morning, lalabs. DJ Torres Remix. Dan ako sa'yo ng tatlo, ano? Ayun, Gold. Maya ulit kakain kasi ako eh. Nagugutom ba ako? Alam ko nung oras na dito, 5:29 na. Happy Mother's Day. Yan, may Happy Mother's Day, lalad. Ayan, 3:29 ka na, isa na lang. Yan, lablabin mo yan si Kino Bambam, ano? Kalimbangin mo pala yun, Iron Gold. Ayan, si Kino Bambam, maraming tao dyan. Lalads. Kalimbangin mo yan talaga. Ayan, host, alam mo ba na member ako ng Nakapin? Member ka ng Nakapin? Pamilya Estrada? Hindi naman yan siya napasok, nagkano lang yan, dadaan. May dami-daming tao dyan. Kaso kahit member ka, di ka niyan ipin kung di ka ulit magpalipad. Eh, ganun ba yun? Kay daming tao dyan, kay ano, nung isang araw pumunta ako dyan, nasa 300 plus. 300 plus yung tao niya. Mga puro ibang lahi, di naman doon namamansin. Kino Bambam mo, TW yan, kalimbangin mo yan, lalab. Pero 29 ka na ano, Iron Gold. Yan, kalimbangin mo yan si Kino. Ako Kino, malapit na akong umuwi Kino, lalabs. Hindi na ako nagwo-work Kino. Hintay ko na lang yung cancellation ko. Kasi yung di ba pumapasok ako? Nag-away kami nung manager ko. Tinanggal niya ako Kino. Hindi ako nag-work, lalabs. Nandito lang ako. Hinihintay ko lang yung cancellation ko. Uwi na lang ako ng Pinas. Hindi na ako nag-work. Waiting ako ng cancellation. Tapos yung sisweldoin ko sa YT, pambili ko ng ticket. Wait lang ah. This is the mix of DJ Torres.
Ano ba? Ay, Panginoon, salamat. Ano sabi niya? Ay, mauli na kayo, muning. Mauli na ako. Waiting na lang ako ng cancellation ko. Hindi pa inaayos eh. Tama yan, mag-business ka na lang po. Oo, magbi-business na lang ako. Hindi ko nga alam kung anong business gagawin ko. Pero may tindahan na ako doon eh. Mag-forex trading ka na lang, sarili mo pa oras mo. Paano ba yun? Hindi nga ako marunong. Kino, dandan. Paano si Muning? Isama ko siya pa uwi. Hindi ko siya pwedeng iwanan. Wawa naman yung baby ko yan eh. Ito siya, Kino. Laki oh. Tulog. Ang laki oh. Oy, sasama ko. Sabay. Nice cut. Nice cut daw. Thank you. Para siguradong safe siya. Hindi naman kami siguro magkasabay sa siguro sa ano lang siya dun sa mga hayop, kasamaan ng may mga animals. Pag nibiyahe mo yan, hanapan mo ng flight na naka-aircon ang cargo. Bakit meron mang cargo na walang aircon? Hindi siya pwedeng walang aircon kasi sanay sa may aircon yung pusa ako. Baka pagdating ko doon, ano na, higok. Tatanungin ko pala no kung may aircon sila, baka wala no. Meron po. Lalo na kung pal. Ba't kung pal ba? Meron ba yun aircon? Opo. Oh, malapit na, waiting na lang ako ng ano ko. Magsuplayan sa'yo, Iron Gold. Baka ayudahan ka pa niyan. Si Iron Gold, puntan mo yan, lalabs. Meron silang plane na hindi aircon ang cargo. Hindi pwedeng walang aircon kasi pusa yan eh. Baka, di ba, masuffocate. Iron Gold OTW. Bonsalistang Plumpo Vlog. Thanks, Kino. Saka dapat non-stoplight. Oo, lalab non-stoplight. One way lang yun. Diretso na ako nun baba sa Manila. Manila International Airport. Kasi hindi ko pa... First time ko kasing umuwi. Hindi ko alam, parang meron atang... Hindi ko alam, sa Manila na lang siguro ako mag-stop. Tapos pag uwi ng Bicol, magbabas na lang. Tapos yung pusa ko itatabi ko sa upuan. Ayun, Gold Motovlog Dan. Thanks, Kino Bambam. New upload from 941FF. Ang palatandaan, lalab, migalab, shout out. No more, no. Meron kang ano, meron kang premiere. Ito Tatay Mauricio. Yung post mo hindi pa yun, mag-search ka lang sa FB, may mga SUV na private na biyahe pa Bicol para mas komportable kayo pag uwi kaysa sa bus. Magkano kaya naman yun? Ano ba yun? Pag sumakay ng ano, yung
ano na yan, diretso na yun Bicol. Tapos ako lang yung sakay doon o meron pang mga nakasakay. Para mas komportable kayo pag uwi kaysa sa bus. Search ka lang FB may SUV na private. Parehas lang ngayon ang pamasahe. Hindi kayo nakakatakot kasi mag-isa lang ako. Baka dalhin niya ako kung saan. Natakot ba? Kasi baka isipin na galing to ng abroad. Sa bagay, parang nakakatakot, di ba? Kulang mag-isa ba kung saan ako dalhin ako sa kabundukan. Tapos kunin na lahat ng ko gamit. Yayamanin. Walang pera dito na. Yung pera ko nasa Pinas lang. Padaldal nyo upload. Kasi tinanggal ako ng pinapasukan ko. Ano pa lang ako doon, Kino eh. 10 months? 10 months ako. Sa saan mo pala pin-address ang pin ni Lolo? Sa Pinas. Kasi sa akin mag 4 weeks na di pa nadating. Check mo lang saan ba yun, diretso ba yun sa bahay mo? Check mo lang. Darating yan sa Pinas ako eh. Dumating naman siya, binagsak sa barangay namin. Pinatid lang sa bahay. Opo ba? Ay, didiretso yan sa bahay nyo. Kung hindi sa bahay nyo, dun sa barangay nyo. Okay, sa post office, tama. Baka sa post office yan ibabagsak. Kasi yung sa akin, nilagay ko yung address sa amin, pero binagsak siya sa barangay namin. Pupuntahan mo doon, baka nandun na. Hinihintay ka na lang na kunin mo. Montilla Mobile Sound. Bukas na lang holiday man ngayon. Nagboto ka na ba, Kino? Sino yung presidente mo ba? Nagboto ka na ba? Di ba Bicol ka? Sino ba yung presidente mo? Si Lenny? Botohan pa, oo. Sa ano pa yan? Holiday pala sa Pinas. Ano ba yung binutuan mo? Manny Pacquiao? Hindi BBM? Ambot. Sino yung presidente mo? Ayaw mong sabihin ha? BBM. Diyos of OTW from Iron Gold. Loading. Loading ba? Hahaha, ayaw niyang sabihin, no? This is General Mobile Sound. Secret ba? Siguro ka, Lenny? Kakamping to si Kino Bambam, kakamping. Tapos na. Kakamping to si Kino.
10 sa balota ako FW party list. 10. Dones. Ano ba yun? Kalimutan ko ano bang pangalan niya. Basta Southern Lake MX DJs. Makasayaw jud ka. Iya pala. Mga lalabs, ako po yung Iron Gold. Lipat ka dito lalabs, may mga tao din dito. Ayan, ipin ko siya. Ayan, Iron Gold, lipat ka dyan lalabs. Ayan yung nakapin, naka-live siya lalabs. Iron Gold, lipat ka lalabs, dyan sa nakapin. Gisungson, you want to take more banana, go to Dantia Valdez on the pin lalabs. Ayan si Dantia po naka-live, mga lalabs, nakapin. Ayan, lipat ka doon, Iron Gold, doon sa nakapin lalabs. Hingi ka doon ng ayuda sa'yo mo, galing ka dito. Kay Dantia Valdez. Lisungson, can you transfer lalabs to Dantia Valdez on the pin? On the pin lalab, Lisungson. Di ba si Dantia nandyan din? Umalis na siya kanina, nandyan siya, pero naka-LS na siya ngayon, Kino. Yan, naka-LS na siya. Di ba may bagong si Lolo, sabi niya, if matapos na yung live nyo, para daw, madami yung mag-view, pwede mo yung, palipatin yung tao mo doon sa may, sa ibang nag-live. Dati wala yan, ngayon meron na. Southern Lake MX DJs. Kasi mag-out na ako. Naka-ano na ako, Kinoy. Anong oras ba ako nag-start? 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, naka 5 hours na ako. Masakit na yung aking lubot. Sige na mga lalas, mag-out na po ako. Iron Gold, lipat ka sa taas, nakapina. Yan, Kino Bambam, maraming salamat lalabs. Kino, pag ako nakauwi na ng Pinas, ako sa'yo magpapamember. Wala akong pera dito eh. Yung ko dito, wala na, cancel na lahat. Yung SIM card, yung everything, wala na. Ang ako dito, TNT. Saka na lang pag nandun ako sa Pinas. Sige na everyone, thank you so much. Bye bye.